Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na ang nakalikad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 most trusted radio network kinakadrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Abril 22, 2024. Sa gihapon ini mo lang ang kurban, Bombo Chama Blanco Hover. Subong adlaw ang week number 4, barangay draw sa may Bituon Haro. Sa mga kabombo naton dira, maghulog kamo sa inyong sining mga proof of purchase or sa inyong sining mga entries. May designated drop box area kita dira sa may barangay Bituon sa distrito iya sa Haro. May mga pahampang sa Subong man, may mga patigayunon kita karon sini nga pagsinadya kag pagdalaman sang kasyasiyahan bangod nga mayara sang napulo sini nga mga daog sang tag-1,000 ka peso sa aton siniya karon nga barangay draw nga hiwaton dira sa may barangay Bituon sa distrito iya sang Haro. Sa mga kabombo naman naton, pwede pa kamuya makahingagaw kung luyag ninyo nga maghulog sang mga entries nyo diri sa stasyon sang Bombo Radio. Sa aton sini nga mga kabombo kay batunon tapaina ang inyo sini iya nga mga entries sa for week number 4. Week number 4 diri sa istasyon sa Bombo Radio, hingagaw kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries. May tubtob las 12 kita, may mga 5 minutes paguro kamo dira para nga makahulog sa inyo sini nga mga entries agud makahingagaw sa pagpasakop sa week number 4. Kung hindi ka na makahingagaw, tibutangi na lang ina week number 5. Ang imo sini nga entry kang ihulog sa mga designated drop box sa areas naton. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, ang Department of Interior and Local Government nakita ang pagbag-o kang improvement sa nga syudad halin sa gintawag nga Moshabolay City sa bilog sini nga pungsod. Pinakadako nga illegal nga droga nga nakumpiskar diri sa pungsod Pilipinas, nagakatingala karon kay do nagalain-lain ang datos. May ara sang 2 ka or 20 tonelada, may ara nga 15, may ara nga 14. Or 2 ka tonelada, may 1.8 hasta nga nag 1.5. Tipilagin man bala ang nakumpiskar sini iyang illegal nga droga. Pero ang Department of Interior and Local Government Secretary mayara karon sa pagklaro sa siniiya nga issue. Sa biyak kabay na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon, ang Department of Public Works and Highways ginalantaw karon nga posible isla ng design sang rectification sang Ungka flyover para mapadasig ang pagtapos sini. Para mapadasig ang pagtapos sini o kung para nga makakwarta pagid kamo. Do ginago na niya to now. Ang pag-construct na daan, baldog ginago, hinaslo, tapos i-rectify, lain naman ang design. Ay sus Maria Kagusip, mauya-uya mga muskalag nyo abe. Sa mga taga-Department of Public Works and Highways na. Sobra-sobra na ginainyo yung pag-uk-uk ninyo sa kwarta sa mga taxpayer. Tapos may rectification na laino naman ang design. Pero just the same sa aton sini nga mga kabombo, in fairness, sa aton sini mga kabombo matian takron kuno klaseng posible pag-ilis naman sang design gani. Kalilintukin siya sa nagligat tong anawa yun isla ng design kag. Kainit lang ulo naton banwa kay iti daw kasubong nga nagapadusak lang. Ang Department of Public Works and Highways sa paggasto sang kwarta sang pumuluyo sa ilaman mismo iya kabulastugan in perfect partnership sang kontraktor. Sus Maria Kagusip po, mag-amo sinito hindi ni madayon kung magkaon talitson kay way pantakaon litson do hiblado na ta.
Ang detalye sinikaron balikanta sa balay nga pagpalayag sa bombuanay sa udto sa gihapon diri sa palatuntunan or sa Bombo Radyo Iloilo pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan, allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok. At most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, Abril 20, taong 2024. At ngayon sa ating mga headlines, etong Taal Volcano muling nagkaroon ng phreatic eruption ayon yan sa FIVOX. Ang Luzon Grid muling isinailalim ngayong araw sa yellow alert ng National Grid Corporation of the Philippines. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman target na makamit ang 1 million digital jobs sa bansa sa taong kasalukuyan. Pagpatay naman sa isang grade 8 student sa Agoncillo, Batangas, kinondena ng Department of Education. Ang Department of Migrant Workers naman ay minamadali na ang pagpapauwi sa mga labi ng nasawing overseas Filipino workers matapos nga ang malawakang pagbaha sa United Arab Emirates. Sa ating international news, abangan dahil ang North Korea nagkasanang at iba pang mga abnormalidad ng naturang bulkan na nanatili namang no man's land ang island volcano dahil sa panganib nga na maaaring mangyari sa mga magtutungo dito. muli namang isa sa ilalim ng National Grid Corporation of the Philippines sa yellow alert ang buong Luzon Grid ngayong araw. Ito nga ay sa kadahilan ng inaasahang papalo sa 12,048 megawatts ang available capacity ng kuryente sa Luzon Grid pagsapit yan ng alas 7 ng gabi kung saan naabot naman sa 11,426 megawatts ang magiging peak demand nito. Bukod dito ay iniulat din ng National Grid Corporation of the Philippines na nasa 22 power plants ang nag-forced outage habang iba naman ay patuloy ang operasyon ngunit nasa derated capacity. Ibig sabihin ay nasa kabuang 2,325.8 megawatts ng kuryente ang hindi available sa Luzon Grid.
Dahil dito ay isa sa ilalim ng naturang kagawaran sa Yellow Alert ang Luzon Grid mula alas 6 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi ngayong araw. Bilang kaukulang measures yan para tugunan ang naturang suliranin. Sa dagdag pa mga pagbabalita, tiniyak naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na hindi muna sila manghuhuli ng mga unconsolidated public utility vehicle pagdating yan ng Mayo 1 ng taong 2024. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Attorney Teofilo Guadis III, may proseso silang susundin dahil kapag hindi umano nakahabol sinasabing franchise consolidation ng ilang jeepney drivers at operators ay padadalhan daw muna nila ito ng show cause order. Hayaan din daw ng nasabing ahensya na makapagpaliwanag ang mga ito, ngunit kung wala itong maibigay ng magandang rason at paliwanag ay saka lamang magbababa ng order ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board upang ma-revoke ang kanilang mga prangkisa. Kung matatandaan mga kabombo, una nang sinabi ni Guadis na pagdating nga ng buwan ng Mayo 1 ay hindi na umano maaaring pumasada ang mga tsuper ng jeepney at hindi po yan mga nakapagpo-consolidate dahil itutuloy silang mga kolorum. Sa ngayon, nananatiling Abril at 30 na taong kasalukuyan na lamang ang deadline para sa consolidation para yan sa prangkisa ng naturang mga pampublikong sasakyan at hindi nito maaari pang maurong pang muli dahil ito na ang pangwalong adjustment at extension para sa naturang deadline. Oras 5 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito mga kabombo at ka-Star Nation, inihayag ng Department of Science and Technology na nakaka-recover na sila mula yan sa mga hacking incident na bumiktima sa kanilang mga system. Ayon kay Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum Jr., malaking data ng kanilang kagawaran ang nabawi nila mula sa naturang cyber attack dahil na rin sa kanilang backup. Bukod dito ay sinabi rin ng opisyal na balik operasyon na ang kanilang tatlong website na pangunahing tinarget na ng mga naturang hackers sa kanilahong isinagawang cyber attack sa kanilang mga sistema. Samantala, sa ngayon ay patuloy pa rin aniya itong mga ginagawang hakbang, partikular na ho itong kanilang ginagawang investigasyon hinggil nga sa naturang insidente ng cyber attack upang matukoy kung gaano kalawak itong naging pinsalang idinulot ng naturang insidente. Gayunpaman ay tiniyak ng Department of Science and Technology na hindi nakaapekto sa kanilang operasyon ang nangyaring hacking, kasabayan ng pagtitiyak sa publiko na patuloy nilang paiigtingin pa itong cybersecurity protocols ng kanilang kagawaran upang hindi na maulit pa nga itong ganitong uri ng insidente. Tinatarget ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makabuo ng hanggang 1 milyong digital jobs para yan sa mga Pilipino sa taong 2028. Kasunod ito ng naging pakikipagpulong ng punong ehekutibo sa Private Sector Advisory Council sa Palasyo ng Malacanang kahapon kung saan tinalakay nila ang mga updates at recommendation kaugnayan sa digital infrastructure work plans. Ayon sa punong ehekutibo, ang hakbang na ito ay bahagi ng kanyang layunin na makamit ang 1 milyong digital jobs para yan sa ating mga kabayan na inaasahang makakapagpadala naman ng aabot sa 24 billion pesos na fund public services at infrastructure projects pagsapit na taong 2028. Aniya, katuwang ang Private Sector Advisory Council ay isa-isang mailalatag ang mga training programs ng pamahalaan na mayroong market demands, gayon din ang paghahanda sa workforce ng bansa at pagbubukas naman ng Pilipinas sa digital innovation and economic growth. Samantala, kabilang sa mga tinalakay sa naturang pagpupulong ay ang Connectivity Index Rating, National Cybersecurity Plan at ang Critical Information Infrastructure Protection Executive na inaasahan namang
mas magpapabilis pa sa national ID rollout sa pamamagitan naman yan ng public-private partnerships. Natalakay mga kabombo, mga Star Nation sa usapin ang mga may kinalaman sa mas magpapaigting pa sa internet connectivity sa pamamagitan naman niya ng pagmamandato sa Department of Information and Communications Technology accredited tower companies para sa last mile telco infrastructure at pagpapalakas pa sa tower sharing at fiber builds upang mas mapaigting pa ang network efficiency, gayon din ang paglalaan ng 608 billion pesos na taunang pondo para sa naturang kagawaran para sa pamahalaan ang internet access na doon yan sa 125,000 public facilities. Kaugnay nito ay nirekomenda rin ng naturang konseho sa Pangulo na atasan din ng mga ahensya ng pamahalaan kabilang na ang Department of Information and Communications Technology at naging Department of Labor and Employment na makipag-ugnayan sa pagsasagawa ng lahat ng training at job promotion activities para makamit naman ang goal nito sa 1 milyong digital jobs para sa ating mga kababayan. Oras 9 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa karagdagan pang mga balita, inilahad ni Department of Transportation Undersecretary Timothy John Batan na ang isinasagawang EDSA Greenways Project ay naglalayo na paigtingin pa itong pagpapabuti ng transport experience ng mga mananakay, partikular na ang ng mga mamamayang Pilipino. Ayon sa kanya, ang nasabing proyekto ang itinuturing na pinakamalaking pedestrian infrastructure sa buong bansa. Ito nga ay nagkakahalaga ng aabot huya na sa $140 million at may kabuang 5-kilometer mass transit walkway sa kabaan ng EDSA at sa mga istasyon ng Metro Rail Transit Line 3. Layon din sa ilalim ng naturang proyekto na makatipid sa oras sa paglalakad ang mga tao, pagbabawas sa trapiko at maging sa mga aksidente o pinsala na nararanasan nga yan na karamihan sa mga kalsada. Inihayag din ni Batan na kapag natapos na itong EDSA Greenways Project, ang infrastrukturang ito ay lalagyan ng elevator, monitoring system at ipaprioridad dito itong ang mga nakatatanda, mga buntis at mga persons with disabilities. Sa pagkakataong ito, mga kabombo at Kastar Nation, dumako na ho tayo doon sa mga balitang tinutukan naman ng ating mga kasamahan. Ito ngang ahensya ng gobyerno, maging itong mga pribadong kumpanya, hinimok ho ng isang senador na pag-aralan nga itong pagpapatupad ng tinatawag na work from home arrangement sa gitna yan ng matinding init na panahon na nararanasan dito sa ating bansa, partikular na dito rin sa Metro Manila. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Hinimok ni Senate Committee on Health and Demography Chairman Senador Christopher Bongo ang mga pribadong kumpanya na pag-aralan din ang pagpapatupad ng work from home arrangement sa gitna ng matinding init ng panahon na nararanasan ngayon sa bansa. Ikinatwiran ni Go na ikinasa at umubra naman ang work from home arrangements noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic, kaya't maaaring ikonsidera ito sa mga pampubliko at pribadong manggagawa ngayong tumataas ang heat index. Bukod sa work from home setup, hinikayat din ng senador ang mga ahensya ng gobyerno na magpatupad ng heat breaks upang maprotektahan ang mga empleyado sa matinding init. Bukod naman sa mas madalas na break sa mga manggagawa na nasa direktang init ng araw, kailangan din anya ikonsidera ang pagbibigay ng dagdag na leave of absence sa mga tatamaan ng sakit. Ipinaalala ni Go ng Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth ay may heat stroke, sunstroke, and heat exhaustion package na nagkakahalaga yan ng 6,500 pesos. Bukod dito, libre din anya ang pagpapacheck up sa health centers maging sa super health centers. Sa iba't ibang opisina, ako po'y nakikiusap sa ating mga iba't ibang ahensya ng gobyerno na kung pwede magkaroon tayo ng itong breaks, no? At consider natin na yung empleyado natin ay nainitan at Marso po'y Fire Prevention Month. Hanggang ngayon, Abril, Mayo, sobrang init pa rin po. Na nakasanayan naman natin ito nung panahon ng
pandemya na work from home tayo, baka pwedeng maaaring i-consider po ito ng ating gobyerno. At kung sakaling magkaroon tayo ng work from home arrangement. Pangalawa, karoon tayo ng mga heat breaks, no? Like yung sa field personnel natin, yung mga construction workers na directly exposed po sa init ng araw, bigyan sila ng mas mahaba o mas frequent na heat breaks. No? Sinabi na ng State Weather Agency na sa mga darating na araw ay maaring humataw sa extreme danger level ang heat index sa bansa na nangangahulugan ito ng 52 degrees Celsius pataas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Niyanig ng magnitude 4.6 na lindol ang ilang bahagi ng Mindanao. Naitala ito kaninang alas 10:22 ng umaga. Natukoy naman ang epicenter sa layo mga kabombo at Castor Nation na 85 kilometers sa hilagang silangan ng Banganga, Davao Oriental. May lalim lamang itong 1 kilometro at tectonic naman ang pinagmulan. Wala namang naitalang pinsala at wala ring inaasahang mga aftershocks na mula yan sa naturang pagyanig. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, aabot ho sa mahigit 1,000 mga pumapasada na tricycle ang makakapag-avail nga ng benepisyo mula yan sa security o social security system ngayong araw sa Santo Niño, Marikina City. Kasunod ito ng paglagdangan ng Security and Social Security System at 17 Tricycle Operators and Drivers Association sa isang memorandum. Sa ilalim ng kasunduang ito, ilalapit ng SSS ang kanilang mga pangunahing serbisyo sa mga tricycle driver sa nasabing lungsod. Kabuang 1,200 na mga tricycle driver ang makikinabang sa nasabing programa. Dito ay makapag-apply na sila bilang isang self-employed nang sa gayon ay magamit nila ito ng mga ino-offer na benepisyo ng Social Security System. Kabilang nga sa mga benefits na ito ay ang death o burial assistance, maternity leave para sa kanilang mga asawa at iba pang mga serbisyo. Ipinaliwanag naman ni SSNCR Senior Vice President Rita Aguha, walang babayaran itong mga driver sa pagpoproseso nito. Nilinaw rin ng ahensya na hindi ito ibabawas sa kanilang mga retirement pay. Samantala, nakapagparehistro ang City of Manila ng 10 panibagong kaso ng pertussis sa whooping cough. Ayon nga kay Manila Mayor Hanel Lacuna na isa ring doktor, sa nasabing bilang raw ay wala namang naiulat na nasawi o may mga malubhang kondisyon. Bilang tugon ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Maynila, binigyan ng kaukulang gamot ang mga close contact ng mga nagpositibo sa pertussis upang maiwasan naman ang pagkalat ng naturang sakit. Gayunpaman, wala na umanong ipapairal na lockdown sa nasabing lungsod. Patuloy naman ang nagpaghikayat ng lokal na pamahalaan ng Maynila sa mga magulang at mga mag-guardian na pabakunahan ng kanilang mga anak at wala ring tigil ang mga district surveillance nurses at health center staff sa pagpapaalala sa mga residente kung ano ang dapat gawin kapag tinamaan ito. Sa data ng Department of Health mga kabombo, nakapagtala na sila ng mahigit 1,000 mga kaso ng pertussis sa buong bansa mula pa yan noong taong Enero buwan ng Enero ng taong kasalukuyan. Samantala mga kabombo at Castor Nation, kinundina ng pamunuan ng Department of Education ito hong kaso ng pamamaril patay sa isang grade 8 student dyan sa may Agoncillo sa Batangas. Batay nga sa inilabas na pahayag ng ahensya, ipinaabot nito ang kanilang panalagin maging ang kanilang pakikiramay sa pamilya at kaanak ng biktimang pinatay. Paliwanag ng ahensya na ang aksyon na ito na ginawa sa biktima ay hindi makataong gawain at gawain lamang ng isang kriminal. Git pa nito na walang lugar sa mga komunidad ang ganitong uri ng kahangalan at dahil nga ang mga kabataan anya ang siya namang pag-asa ng bayan. Kaugnay ng nasabing insidente, siniguro ho ng Department of Education na nananatiling ligtas at child-friendly environment ang mga paaralan sa buong bansa.
kanila ring hahabulin ang salarin upang mapanagot ito sa kanyang kahangalang ginawa sa naturang biktima. Nananawagan rito sa mga kinauukulan, partikular na sa pulisya na tutukang mabuti ang mga kasong ito. Sa dagdag pa mga pagbabalita, nagbabala naman ng Bureau of Immigration sa mga foreign students sa ating bansa hinggil yan sa posibilidad na maharap ang mga ito sa intelligence investigation sa oras nga na maaktuhan ng mga ito na gumagawa ng mga kahinahinala at mga illegal na aktibidad. Ito nga ang naging paalala ng naturang kawanihan sa gitna ng tumataas na alalahanin ng publiko at maging ng ilang mga opisyal sa pagdamihan ng presensya ng mga Chinese students doon sa Cagayan na isa sa mga lokasyon ng base militar ng Amerika dito sa Pilipinas. Kaugnay nito ay una na ring inihayagan ni Immigration Commissioner Norman Tancinco ng Executive Order No. 285 na inilabas noong taong 2000 na bumuo ng Interagency Committee on Foreign Students sa pangunayan ng Commission on Higher Education. Bukod dito, ibinahagi rin ng naturang opisyal na bahagi nito ang Bureau of Immigration na isang komite na kinabibilangan niya ng National Bureau of Investigation at ang National Intelligence Coordinating Agency, maging ng Department of Foreign Affairs at ng Department of Education. Sa ilalim na naturang kautusan ay pinahihintulutan ng National Intelligence Coordinating Agency at ang National Bureau of Investigation na bantayan ang anumang kahinahinalang aktibidad ng mga foreign students. Alinsunod na rin yan sa pagkapanatili at pagtiyak sa seguridad ng ating bansa. Habang sa panig naman ng Bureau of Immigration, sila naman ito na magmo-monitor at mag-i-issue ng mga student visa para lamang sa mga foreign nationals na inendorso ng mga lehitimong mga paaralan at naging ng Commission on Higher Education. Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Right time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Oras 20 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. At sa kaugnay pa rin hong mga balita, mga kabombo at kasarnation, nanawagan itong si Senate Committee on Public Order Chairman Senator Ronald Bato de la Rosa sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na imbestigahan itong ang pagdami ng bilang ng mga Chinong mag-aaral sa lalawigan ng Cagayan. Naniniwala nga ang mambabatas na kailangan ng tinatawag na whole of the nation approach para kaagad na matugunan ang naturang issue at hindi lamang iasa sa Bureau of Immigration. Pangunahing issue kasi anya na kinasasangkutan umano nitong mga Chinese students sa Cagayan, kabilang na itong kakayahan nitong makakuha nga ng Philippine passport at maging na mga birth certificate. Nagagamit rin aniya umano ang mga ito para makapasok ang mga nasabing Chino sa mga Philippine offshore gaming operators sa bansa. Nagdududa rin ng senador dahil kabilang ang Cagayan sa itinalagang bagong EDCA sites ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Dahil dito ay ipinag-utos na rin ng senador ang pagtukoy sa dahilan kung bakit sa Cagayan ito napiling bumili ng kanilang mga diploma. At upang masiguro naman ang security ng bansa ay kinakailangang hindi ipagwalang bahala niya ang posibilidad na nagsisilbi ang mga ito bilang mga espiya. Samantala, nanawagan naman sa Senate Public Services Chairperson Senator Grace Poe sa Metropolitan Manila Development Authority na bigyan ng grace period at huwag nang pagbayarin pa ng multa ang mga gumagamit ng electronic bikes at mga e-trikes na una lang nahuli ngayong linggo matapos nga ipagbawal ang mga ito sa national roads sa Metro Manila. Sinabi ni Poe na nararapat lamang raw na magbigay ng palugit para yan sa mga kailangang magbayad ng multa at na-impound na kanilang mga e-bicycles.
Mga kabombo, ang pagbabawal nga itong e-trikes o sa mga e-tricycles mula sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila tulad na lamang na Epifanio de los Santos Avenue, Commonwealth Avenue at C5 Road ay pinatupad noong Abril 15 habang hiniling naman ni Marcos o ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Metropolitan Manila Development Authority noong Abril 18 na magbigay ng palugit para sa kanila. Paliwanag ng mababatas ang intensyon ng mahal na Pangulo sa ibinigay na palugit ay para bigyan sila ng sapat na panahon para makasunod at makapag-adjust sa bagong regulasyon. Tinukoy naman ng mababatas na marami ang naguluhan sa kung ano lang ang pinagbabawal at kung saan pwedeng dumaan ang mga light electric vehicles na hindi naman sakop ng naturang ban. Hinimok din po ang Metropolitan Manila Development Authority at maging ang mga lokal na pamahalaan na gamitin ang panahon na ito para ipaalam sa publiko ang naturang mga bagong direktiba mula kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, nagpaabot naman ng taus-pusong pakikiramay itong si Senador Lito Lapid doon ho sa mga naiwang pamilya ng 3 Pilipino na nasawi sa malawakang pagbaha na naganap ho dyan sa may Dubai, United Arab Emirates kamakailan. Ayon sa Senador, ang nangyaring kalamidad sa naturang lugar ay isang paalala ng patuloy na lumalaking hamon ng pagbabago nga sa klima sa buong daigdig. Ginit pa ng opisyal na hindi dapat ipagsawalang bahala itong ang panganib na maaaring maranasan ng mga Pilipino na nagsasakripisyo para matustusan ang kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas. Marapat din aniyang manatiling handa ang publiko at pamahalaan na tumugon sa mga hamon na kailanman ito dumating. Kinilala pa ni Lapid ang mga overseas Filipino workers sa ibang bansa bilang mga bagong bayani na nagbubuhis ng buhay para sa kanilang pamilya at ekonomiya ng Pilipinas. Kaugnay nito ay nanawagan naman ang mambabatas sa Department of Migrant Workers maging sa OWA na asikasuhin kaagad etong labi na nasawing Pilipino para maibalik na ang mga labi nito dito sa bansa, partikular na sa kanilang mga pamilya na talaga namang naghihintay na para makita sa huling sandali ang mga labi ng kanilang mga mahal sa buhay. Pinabibilis rin ito ang pagbibigay ng tulong sa mga naiwang pamilya ng mga nasawing overseas Filipino workers diyan sa may bahagi ng Dubai sa United Arab Emirates. Sa kaugnay na balita naman, minamadali na ng Department of Migrant Workers ang mga kinakailangang proseso para maiuwi na sa Pilipinas ang mga 13 namatay o nasawi ng mga overseas Filipino workers doon sa United Arab Emirates matapos nga ang naganap na malawakang pagbaha sa naturang lugar. Sa isang pahayag, sinabi ng ahensya na patuloy ang kanilang mga pakikipagkoordinasyon, partikular ng kanilang migrant workers offices doon sa Dubai at maging sa Abu Dhabi. Layo ng hakbang na ito na maging maayos ang pagbiyahe ng mga labi ng mga nasawing Pilipino pabalik dito sa ating bansa. Nakusap na rin ng kanilang ahensya at ng Overseas Workers Welfare Administration ang pamilya ng mga biktima. Batay sa datos ng Department of Migrant Workers, isang lalaki at 2 babae na OFWs ang kabilang sa mga nasawi matapos nga nabahain ang Dubai kamakailan lang. Inuulat rin ng ahensya ang 2 OFWs na natamo naman ng minor injury nang mahulog sa sinkhole ang kanilang sasakyan at ang mga ito ay kasalukuyan na nagpapagaling ngayon sa pagamutan. Samantala, hinikayat naman ng isang mambabatas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na muling pag-isipan itong pagkakatalaga kay Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng Department of Education. Kasunod ito ng mga naging maanghang na pahayag ni First Lady Lisa Araneta Marcos kung saan inamin nito na budget na para sa kanya ang Vice Presidente dahil yan sa naging pagdalo at pagtawan nito doon sa mga personal na pag-atake ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon naman kay ACT Teacher Representative Franz Castro, kinikilala niya na prerogative ng Pangulo etong ang pagpili sa mga magiging miyembro ng kanyang gabinete, maging ang mga ito man ay hindi buong pusong sumusuporta sa kanya.
Gayunpaman ay iginiit ng mambabatas na mas kinakailangan ng Department of Education ng isang pinuno na mas kwalipikado at may sapat na karanasan sa sektor ng edukasyon na hands-on at competence na education secretary. Aniya kung sakaling palitan man ni Pangulong Marcos Jr. ang kanyang kalihim ay dapat na piliin ito ay mas karapat dapat na at nagdesisyon para yan sa mas ikabubuti ng sektor ng edukasyon dito sa ating bansa. Samantala, kasabay nito ay inihagdi ni Castro na isa lang aniya ang kanyang masisiguro na ang dating unit team ay hindi na nagkakaisa at ang hidwaan sa pagitan ng mga Marcos at Duterte ay mas lalong lumalalim pa. Kuha naman tayo ng mga dagdag pa mga pagbabalita mula sa ating mga kasamahan dahil itong Metropolitan Manila Development Authority nanawagan sa mga e-vehicle drivers na nagpupumilit dumaan sa national roads. Kabaitan naman ng Pangulo, huwag daw dapat abusuhin. May pagulat dyan ng si Bombo Radio, si Bombo Joanna Martinez. Nanawagan si Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman Romando Don Artes sa mga electric vehicle driver na patuloy pa ring lumalabag at dumadaan sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ito ay matapos atasan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nasabing ahensya at mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila na bigyan ng isang buwang palugit ang electric vehicles at bigyan ng sapat na panahon ang mga driver nito na malaman ang iba pang mga ruta na maaari nilang daanan. Ito ay may kaugnayan pa rin sa ibinabang direktiba patungkol sa pagbabawal sa mga electric vehicle, kabilang na ang electric bicycle, electric tricycle, scooter, pedicabs at maging ang mga kuligligs na babaybay sa nasabing kalsada. Ayon kay Artes, may limit lamang ang kanilang tolerance patungkol dito at kahit hindi sila magbibigay ng ticket ay paaalisin pa rin naman daw nila ang mga ito. Kumbaga, palilipatin ka at doon ka ituturo sa tamang dapat mong daanan. Pero kung mag-i-insist ka na hindi, pwede akong dumaan dito dahil sabi ng Pangulo, mali po yun. Dahil ang pinagbawal lang naman po ng Pangulo ay yung pagtitiket at pag-i-impound. Pero kung mag-i-insist ka, meron mga pong tayong ibang batas na pwedeng apply. Like, huwag na po magpumilit yung ating mga kababayan. Hindi po naalis yung pagbabawal ng pagdaan ng ganitong klase sasakyan sa mga pangunahing lansangan. Ang pinagbawal lang po ng Pangulo ay yung hindi pagtitiket at hindi pag-impound. So, wag naman po nating abusuhin yung kabaitan ng ating Pangulo. Dagdag din ni Artes, naging sapat naman daw ang ahensya sa pagbibigay o pagkakaroon ng information campaign upang mapaabot ito sa publiko. Kanila naman daw itong inilahad sa mga panayam at maging sa mga post online ang patungkol sa pagbabawal sa mga nabanggit na sasakyan na dumaan sa national roads. Ngunit pag-aamin niya, maaaring nagkulang lamang sila sa pagbibigay ng mga alternatibong ruta na maaaring puntahan at gamitin ng mga driver dahil hindi naman umano sila bawal sa lahat ng kalsada at pili lamang ang mga lugar na ito. Sa ngayon, sinabi ni Artes na bago matapos ang isang buong palugit ay nakahandang magpasa ng report at mga rekomendasyon ang naturang ahensya kay Pangulong Marcos kung kailangan pa itong palawigin o magpapatuloy na ulit ang pagtitiket at pag-i-impound sa mga nabanggit na mga sasakyan. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras 29 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, naging matagumpay ang isinagawang Tarabasa Tutoring Program ng Department of Social Welfare and Development kahapon huyan. Ang nasabing programa ay nasa ilalim pa rin ng educational assistance ng Department of Social Welfare and Development. Personal na nagtungo si DSWD Secretary Rex Gatchalian para pangunahan ang paglulunsad ng naturang programa. Ayon kay Gatchalian, ang programang ito ay mahalaga upang masolusyonan ang kasalukuyang learning poverty na kinakaharap ng mga mag-aaral dito sa bansa. Makatutulong na rito sa bawat estudyante mula kolehiyo na magkaroon naman ng extra income. Samantala, gaganapin naman ang programang ito ang kukuha itong ahensya ng mga student mula sa mga piling pampublikong universidad diyan sa Samar na siya namang gagawin bilang mga tagapagturo o tutor maging isang development worker.
Kapalit ng kanilang serbisyo, sila ay mabibigyan ng educational support mula yan sa naturang ahensya. Batay nga sa datos sa abot sa 2,000 na mga estudyante sa elementarya na hirap magbasa ang matutulungan ng naturang programa sa naturang lugar. Abot naman sa 200 na tutors at 40 youth development workers ang mabibigyan ng asistensya mula yan sa Department of Social Welfare and Development. Bombo International News. Nagkasa ng cruise missile warhead test at test launch ang North Korea ng kanilang bagong anti-aircraft missile sa West Sea ng Korea nitong Biyernes. Sa ulat nga, nagkasa ang North Korea ng power test sa isang napakadambuhalang warhead na idinisenyo naman para sa Y-1-1 R-8-3 strategic cruise missile at isang test launch ng Pyeonggi 1-2 na isa ng mga bagong uri ng anti-aircraft missile. Ang naturang strategic cruise missile ay pinaniniwala ang idinisenyo na magdala ng mga nuclear warhead. Ayon naman sa makinukulan, ang naturang test launch na ginawa ng North Korea ay bahagi ng mga regular na aktibidad ng administrasyon, ang mga Defense Science Institutes at nito para yan sa rapid developments para doon sa technologies ng naturang bansa sa iba't ibang mga aspeto tulad na lamang technical performance at maging operations ng kanilang mga new type weapon systems. Samantala, aabot naman sa 100 pamilya. Ito hong nakatanggap ng pamana housing units mula yan sa gobyerno sa Siraway, Zamboanga del Norte at maging dyan sa may Tungawan, Zamboanga, Sibugay. Ang naturang mga proyekto ay mula nga sa Department of Social Welfare Development at sa pakikipagtulungan naman ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Social Welfare Development Undersecretary Alan Tanhusay na ito ay bahagi lamang ng National Peace Agenda Investment ng kasalukuyang administrasyon. Layunin rin ito na matulungan ang mga conflict-affected at vulnerable communities dito sa ating bansa. Nais sa katuparan ng proyektong ito sa ilalim yan ng payapa at masaganang pamayanan o PAMANA Modified Shelter Assistance Program ng pamahalaan. Tiniyak naman ng Department of Social Welfare Development Official na mas marami pang bilang ng mga pabahay ang kanilang ipapamahagi sa mga nangangailangang pamilya sa Tungawan at maging dyan sa may Siraway. Water nang aabot na sa 4 na purple hydrants sa ilang lugar sa Metro Manila. Ito ang kinumpirma mismo ng pamunuan ng naturang water concessionaire sa isang pahayag. Ayon sa Manila Water, layon ng hakbang na ito na matulungan ng Bureau of Fire Protection, mga kabombo at K-Star Nation para yan sa pagresponde ng mga ito sa mga insidente ng sunog sa National Capital Region. Aniya, ito ay binuo para makuha ang wastewater mula sa mga sewage treatment plants ng kumpanya na siya namang magagamit bilang non-potable o hindi maaaring inumin. Kabila sa mga lugar na pinagtuyuan o pinagtayuan nito ay ang Marikina North Sewerage Treatment Plant at gaya rin ng Ilugan Sewage Treatment Plant sa Pasig at paging po itong nasa bahagi po ng Makati na Poblacion Sewage Treatment Plant. Maging itong nasa UP Diliman Campus. Sa pamagitan rin nito ay makakatipid naman ng malinis na tubig ngayong panahon ng tag-init maging ang pagkakaroon ng water efficiency sa pamagitan niya ng water recycling. Samantala, ninindigan ng Public Estate Authority Tollway Corporation na dapat maibalik sa kontrol ng pamahalaan ang operasyon ng Manila-Cavite Expressway Project. Kasunod na rin ito ng hakbang ng ahensya na maghain ng mandamus case sa Court of Appeals laban sa Cavitex Infrastructure Corporation. Sa isang pulong balitaan sa Quezon City, ipinunto ng opisyal, partikular ni spokesperson Ariel Inton, na dapat mandato ng ahensya ang pamamahala sa toll, ngunit hindi ito ang nangyayari. Dihado rin aniya ang pamahalaan dahil
hindi maipatupad ang 60 to 40% share sa kita ng toll na hanggang sa ngayon ay 90 to 10% pa rin. Dagdag pa nito, kapag pinaboran ang naturang proyekto ay may posibilidad na maibaba ang presyo ng toll fees na magiging kapaki-pakinabang din sa mga motoristang dumadaan sa naturang expressway. Suportado naman ng Philippine Reclamation Authority at maging ng union ng naturang samahan ng kanilang legal na mga hakbang. Sa pagkakataong ito, kumuha muna tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan sa probinsya. Ito ang halaga ng pinsalang naitala sa mga pananim dyan sa may Bohol. Dahil yan sa epekto pa rin itong umiiral na El Nino phenomenon, abay pumalo na sa mahigit 31 million pesos. May buong detalye ang Star FM Cebu. Pumalo na sa 31 milyong piso ang halaga ng pinsala sa mga pananim sa lalawigan ng Bohol dahil sa epekto ng nagpapatuloy na El Nino phenomenon. Ibinunyag ni Provincial Agriculturist Head Liza Quirog na 8 pa lamang mula sa 48 bayan at isang lungsod ng lalawigan ang nakapagsumite ng report, ngunit malaki na ang halaga ng pinsalang naitala. Sinabi pa ni Quirog na 95% ang apektadong mga palayan, habang meron ding mga pananim na mais at mga gulay. Anya, meron na silang isinagawang immediate intervention at mga paghahanda mula pa noong nakaraang taon upang hindi masyadong mabigatan ang mga magsasaka sa epekto ng El Nino na nararanasan. Namahagi rin umano sila ng mga water pumps, water drums at hose sa mahigit 400 people's organizations. Idinagdag pa ni Quirog na nakatanggap sila ng pondo mula sa Bureau of Soil and Water Management at inaasahan ang pagdating ng 7 million pesos na halaga ng cloud seeding para pag-replenish sa mga tubig ng mga dam. Ay mga water pumps, water drums, hose sa ang mga 402 ka mga people's organizations. 7 million worth of cloud seeding para sa pag-replenish sa mga tubig, mga dam. Samantala, inihayag ni Social Welfare Assistant Jose Ogdoracion ng Office of the Provincial Social Welfare and Development na maaring dumulog sa kanilang tanggapan ang mga Boholanong may problemang medical dahil sa epekto ng El Nino o hospital bill dahil magbibigay sila ng tulong. Magbibigay din anya sila ng supportive assistance sa mga nasunugan dahil sa matinding init. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Amber nag-uulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa pagkakataong ito ay nasa linya na ng ating komunikasyon, ng ating Bombo International Correspondent dyan sa may Jerusalem. Kaugnay pa rin ho dito sa naging kaguluhan dyan, ito nga pag-atake ng Iran sa Israel. At magandang umaga po, Sir Alan, at welcome po sa aming programa. Unang-una, matanong ko lang po, matapos po itong ang pag-atake ng bansang Iran dyan sa at ito namang paggantiho ng bansang Israel, kumusta naman po ang kalagayan nyo dyan sa may Jerusalem? So far sa amin dito, pagkatapos ng pagganti ng Israel sa Iran, normal naman po, wala naman pong kwan dito sa Israel sa kanila. Kaya parang, siyempre meron pa rin silang pagka-alerto na baka gaganti yung Iran. So far sa simula noon, tahimik naman po. Wala naman po maliban ng doon sa north na patuloy silang napapalipan ng rocket doon at saka nakipag-away din doon. Dito sa amin sa Jerusalem, simula noon, tahimik naman po, normal naman po. At saka pagdating sa aming mga Pinoy, wala pa naman pong abiso ang ating Philippine Embassy po dito para sinasabihan ng kami, kuha na tayo na wag lang muna po mag-adirect pupunta sa maraming tao, gatherings party, sa mga ganun. Okay naman po kami dito. Wala pa naman pa kaming balita na galing sa Philippine Embassy na maging kuha ng lahat. Sir Alan, matanong ko lang sa mga nakalipas na araw, naglabas na rin ba ng alerto itong Israeli government? Sa ngayon po, parang wala pa naman. Okay pa naman po dito. Saka wala pa kami masyadong nakuha sa mga galing sa mga Israel embassy, sa Israel government. Wala pa naman po. Okay pa naman po. Wala pa.
Sir Alan, may katanungan rin ang aking kapartner dito, si Bombo Marlene. Bombo Marlene. Sir Alan, on my part po, may I just ask lang po kung kamusta po yung pakikipag-ugnayan po natin doon sa mga kabayan nating OFW doon sa northern part ng Israel? May mga namomonitor or may mga nagtatala po ba silang mga missile strikes po doon sa lugar? Oo, may mga kakilala naman po tayo doon. Pero sa kanila, parang kasi every year naman yan doon na parang every year ang taon-taon naman yan doon talagang nagpapalipad sila ng mga rocket doon at saka nagpapalipad ng mga balloons. Parang normal naman sa kanila. May nakakausap naman tayo mga friend tayo doon. Parang hindi naman sila natatakot. Parang nasanay na balak-baga, sir. Oo, ako na lang po mag-message sa inyo kung ano man talagang yung mga update dito. Pero sa ngayon, awa ng Diyos, tahimik. Pero ang binabantayan naman namin sa linggo ng gabi kasi nila pass over nila. Kasi palagi sila niyan uma-attack minsan ng mga holidays ng Israel. Yan ang binabantayan din namin dito at saka mga taga rito rin na baka sa holiday sila aatake. Siyempre kalaban yan, sir. Hindi naman sila yan magsasabi kung kailan at saka anong oras. Yan. Maging alerto lang din kami dito lahat. With that, Sir Alan, maraming salamat po sa oras na inilaan mo sa interview na ito at ingat ho kayo dyan. At kapabot ka sa nation, nakapanim natin walang iba si Mr. Alan Magulyado, ang ating Bombo International Correspondent dyan sa may Jerusalem. Samantala, dumako naman tayo sa mga balita mula sa mga lalawigan dahil itong si Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. pinangunahan naman ng Be the Rise and Run from Drugs events doon yan sa Iloilo City. May pagulat dyan ang Bombo Radio Iloilo. Pinangunahan ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. ang Buhay Ingatan, Drogay Ayawan o BIDA Rise and Run from Drugs na inorganisa ng Iloilo City Government. Ang aktibidad ay naglalayo ipalaganap sa kamalayan ng publiko ang negatibong epekto ng ilegal na droga. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Secretary Abalos, sinabi dito na napakahalaga ng suporta ng mga mamamayan sa kanilang kampanya dahil ang publiko ang nagsisilbing mata sa mga nangyayari sa kanilang paligid. Ayon sa kalihim, kailangan lang na maging matapang ang mamamayan na ipagbigay alam sa otoridad ang sino mang sangkot sa ilegal na droga. Kinilala rin ito ang mahalagang papel ng barangay, Department of Justice at ng media sa kampanya laban sa illegal drugs. Napag-alaman ang nasabing Fund 1 ay nilahukan ng nasa 8,500 na mga Ilonggo, kabilang na sina Iloilo City Mayor Jerry Treñas at Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot. Alam ko iba sa inyo natatakot. Lalabanan natin to. Ang panglaban dito, kung ang tao nga, sabi ko, kung ang tao matapang pero nagpapadala naman sa pera, useless. Diba? Kung naman siya ay hindi nagpapadala sa pera pero hindi naman siya matapang, delikado rin. Si Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang think tank abay iminungkahi ang pagtatayo ng karagdagang planta na hahalilian sa National Grid Corporation of the Philippines dahilan sa mga nararanasang power shortage. May buong detalye ang Bombo Radio Kawayan. Iminungkahi ng InfraWatch PH na dapat nang ikonsidera ng pamahalaan ang pagtatayo ng bagong planta na hahalili o ipapalit sa mga papasira ng planta. Inaasahan ng malaking pagkalugi na idudulot sa mga malalaking kumpanya ang patuloy na power shortage o kakulangan ng tustos ng kuryente mula sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawain kay Attorney Terry Redon, ang convenor ng InfraWatch PH, sinabi niya na dapat nang ikabahala ang patuloy na power shortage
shortage ng NGCP dahil makakaapekto ito sa mga consumer at mga negosyo maging mga malalaking pabrika. Maliban dito ay apektado rin ang mga mag-aaral sa kasalukuyan na nasa modular o online learning. Kailangan niya na pag-aralan ito ng pamahalaan partikular ang pagpapatupad ng mga bagong patakaran lalo na at inaasahan na magpapatuloy pa ito hanggang sa susunod pang mga buwan. Kailangan niya ngayon ang mabilis at reliable na hakbang ng pamahalaan lalo na kung isusulong naman ay ang renewable energy. So, kailangan po talaga maging mapagbantay at gawin po ng gobyerno ang lahat ng paraan para matiyak na hindi ho talaga dadapa ang ating power supply. No? Pero syempre, dagdag din po rito yung pangailangan talaga ng pagtatayo ng mga dagdag pang mga planta. Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantalang pagkakabilang ng mga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa 100 most influential people ng Time Magazine ngayong taong 2024, hudyat raw na baka mas maengganyo ang Pangulo sa foreign visits. Si Senator Amy Marcos naman may tulang namamangka sa dalawang ilog. May pag-ulat dyan si ang Bombo Radyo Dagupan. Mistulang hudyat na baka mas maengganyo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa foreign visits dahil sa pagkapasok ng Pangulo sa 100 most influential people ng Time Magazine ngayong 2024. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Attorney Michael Henry Ucinco, political analyst o constitutionalist, nakikita rin ang pagkakabilang ng Pangulo bilang resulta ng kanyang nagpapatuloy na pakikipag-ugnayan sa mga world leaders at sa assertive defense na hakbang sa West Philippine Sea. Binigyan din ito na hindi man masasabing direct reward ang nakamit ng Pangulo ay maituturing pa rin itong resulta sa kanyang pagiging friendly sa Amerika. Matatandaan na kinilala ng Time Magazine ang mga hakbang ni Pangulong Marcos sa economic recovery matapos ang pandemya at ang pagsulong nitong iangat ang Pilipinas sa mundo. Pakikipag-ugnayan, pakikihalubilo sa mga world leader, yung labas ng bansa natin. This is the after effect of those foreign trips and to a certain extent dun sa assertive defense. Samantala, sinabi ni Ucinco na gaya ng Vice Presidente, mistulang namamangka rin sa dalawang barko si Senator Amy Marcos. Kung saan ay sinabi nito na palaisipan kung ano ang nais ng senadora. Sa nangyayari kasi ay lumalabas sa misulang pumapanig ito sa kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at parang nagkataon lamang na bit-bit nito ang apelyedong Marcos. Ang last name niya ay Marcos at tila hindi siya talaga naka-align, no? Based on what we are seeing, hindi natin alam, baka sa behind closed doors ay iba yung kwento. Pero based on her statements, dalawang statements na niya na very critical, no? Pangulo, no? Yun na yung tungkol doon sa executive number 57 and also yung statement niya nung araw ng Kagitingan, no? Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito namang kalihim ng Department of Transportation. Abay nakipagkita kay Cebu Provincial Governor Garcia at Cebu City Mayor Rama matapos nga itong naging tensyon na humantong sa pagasampa ng kaso hinggil yan sa Cebu Bus Rapid Transit. May buong detalye ang Bombo Radyo Cebu. Nakipagkita ang kalihim ng Department of Transportation Jaime Bautista matapos ang tensyon sa pagitan ni Cebu City Mayor Michael Rama at Cebu Governor Gwendolyn Garcia na humantong pa sa sampahan ng kaso hinggil sa Cebu Bus Rapid Transit Project, lalo na ang itinatayong BRT sa harap ng Capitol Building. Kinausap nito ang alkalde at gobernadora upang masolusyonan ang naging issue sa nasabing proyekto. At gayon nga sinabi ni Bautista na ipagpapatuloy ang paggawa ng CBRT at naglabas ng pahayag
Pahayag si Rama na tatanggalin ang struktura ng umano'y bus station sa Cebu Bus Rapid Transit Project sa harap ng Capitol Building at sa halip ay papalitan ito ng ibang disenyo na may earmark pa din ng bus station ngunit hindi na lumalabag sa batas. Sa kabilang banda, suportado rin ng DOTR ang construction sa port expansion sa Cebu kasunod ng nangyaring tensyon sa pagitan ng Cebu Port Authority at sa Cebu City Government. Yung Cebu Ports Authority has now again taken over the property. They continue to ongoing construction of the port. Ating napakinggan si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ilang mga Pinoy doon sa Jerusalem, Israel, naghahanda na sa mga posibleng mga pag-atake ulit ng Iran sa naturang bansa. May pagulat dyan ng Star FM, Iloilo. Naglunsad ang Israel ng mga pag-atake sa Iran ilang araw matapos magpaputok ng drone at missile attack ang Iranian government sa arch phone nito bilang paganti sa inaakalang Israeli airstrike sa Iranian consulate sa Damascus, Syria noong Abril 1. Sa panayam ng Star FM Iloilo kay Star International Correspondent Alan Maguliado, anya matagal nang isinasaalang-alang ng Israel ang Iran bilang ang pinakamalaking kaaway nito. Binabanggit ang mga panawagan ng Islamic Republic para sa pagkawasak ng Israel, ang kontrobersyal na nuclear program at ang suporta nito para sa mga kaaway na proxy sa buong Middle East. Dagdag pa ni Maguliado na naghahanda na rin ang mga ito sa pag-iimbak ng mga pangangailangan gaya ng mga gamot, pagkain at iba pa sa mga posibleng hindi inaasahang pangyayari. Sa paligid ngayon dito, lalo na sa Jerusalem, tahimik naman po at wala naman pong abiso ang government ng Israel dito sa amin at saka lalo na po yung ibahada natin sa Pilipinas. Yun na nga lang, nagpe-prepare na rin yung mga iba dito at saka lalo na yung lola ko at saka yung mga alaga ko at saka anak niya, namimili na rin sila ng marami. Alam natin, giyera yan, di naman sila magsasabi yan kailan o anong oras sila mag-release back at saka sinabi naman ng Iran na hindi nila ina-admit pero di natin alam. Kailangan lang talagang prepare lang tayo palagi. Ang mga tensyon na ito ay tumaas mula noong sinalakay ang Israel ng Hamas at Islamic Jihad, mga grupong Palestinian suportado ng Iran noong Oktubre 7 taong 2023 na nagdulot ng mapangwasak na opensiba ng Israel sa Gaza na nagpatuloy na higit sa 6 na buwan. Sa bahagi nito, sinabi ng Department of Foreign Affairs o DFA na handa silang tumulong sa posibleng pagpapauwi ng mga Pilipino sa gitna ng patuloy na tensyon. Para sa Bombo Network News, ito po si Star DJ Jerry naguulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala sa mga dagdag pang balita mula sa ibayong dagat ang mga Pilipino doon sa Dubai, buhay na ang diwa ng bayanihan. Bumubuo na ng mga organisasyon upang matulungan ang mga kapwa Pinoy na naapektuhan niya ng pagbaha. May pagulat naman dyan ng Bombo Radio Legazpi. Unti-unti nang bumabalik sa normalang sitwasyon sa bahagi ng Dubai matapos ang naitalang malawakang mga pagbaha. Ayon kay Bombo International Correspondent Florencio Fiore na posibleng maibalik na rin sa normal ang biyahe ng mga tren sa naturang lugar. Samantala, ipinagmamalaki naman ito na hanggang sa ibang bansa ay napapanatili pa rin ang pagbabayanihan ng mga Pilipino. Paliwanag ni Fiore na regularang monitoring ng mga Filipino community kung may mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Anya, nag-oorganisa ang mga Pilipino ng mga samahan upang makaipon ng tulong na ipapabot sa mga naapektuhan ng naturang kalamidad. Samantala, ay pinagpapasalamat naman ito na maayos ang pagtrato ng pamahalaan ng United Arab Emirates sa mga Pilipino sa naturang lugar at hindi nagpapabaya sa kanilang mga pangangailangan. Napakadami ng mga Pilipinong nag-organize ng mga tulong. Mostly for mga NGO yan. Kahit na yung mga samahan-samahan lang. Marami yan dito sir. Hindi nawawala talaga dito yan. Sino po yung kailangan ng tulong, sino po yung hindi nakakapasok, yung sino yung wala matulugan, hindi sila nagdadalang isip na tumulong kahit ang lahi nyo pa. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Kabombo at Kester Nation, bago ho itong ating Orasyo Impirata, nais namin kayong muling imbitahan
na maliban nga ho dito sa Bombo News Center, dito ho yan sa Makati City, maaari rin po ninyong matunghayan itong ating 31 fully digitalized AM at FM stations sa iba't ibang panig ho yan ng Pilipinas. At para nga sa mga karagdagang mga balita, maging itong mga halagang impormasyon, ugaliing tumutok ko sa mga social media live ng ating mga istasyon. Kabilang ho dyan ang ating Facebook page account, maging ang ating TikTok account at ang ating YouTube account para ho lagi kayong updated sa mga pangyayari sa loob at labas ng ating bansa. At sa mga hindi pa nakakapag-follow, like and share sa ating mga social media accounts, i-hit nyo na ang button na yan para lagi kayong updated anumang oras, anumang balita ang pumutok dito sa labas o sa loob at labas ng ating bansa. Para ho naman sa ating mga kababayan dyan na mga Ilocano, nariyan ho ang Bombo Radyo Kawayan, maging ang Bombo Radyo Baguio. At para naman sa ating mga kababayang Pangasinense, syempre tumutuko kayo sa Bombo Radyo Dagupan. At sa ating mga kababayang Bicolano, mga kabombo at Kasar Nation, nariyan naman ang Bombo Radyo Legazpi. Mga kabombo at Kastranisya, manatiling nakatutok sa mga balita sa iba't iba pang panig ng Luzon. May mga Bombo Radio stations po tayo dyan at nariyan ang Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Luwag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at maging ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo at Kastranisya, narito po ang Orasyo Imperato for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, impuntulaw na diri sa pagpalagad sa Bombo Haray sa Udto, balik na diri sa aton nga palatuntunan sa gyapon ka po mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa mga nagapanguna nga mga balita kag impormasyon, pero antes sina sa aton sining mga kabombo check tanay ang linya sang aton sining mga kupdan mga bombo reporters direktamente karon sa barangay Bituon sa distrito sang Haro kung saniin dira patigayunon ang aton siniyang barangay draw sa distrito sang Haro sa barangay Bituon. Napulo sini ang magadaog napulo sini magadaog sang tag 1,000 ka pesos nga cash plus may ara pa karon sa mga cash prizes man dira sa aton sini nga mga pahampang gani walang uuwing luhaan kaya ang kasadyahan ginadala naton sa tagsa sini ka mga kabarangayan subong ikapat nga semana sang Buena Mano Salvo Year 18 promo dira kita sa may barangay Bituon sa distrito iya sang Haro. Sa mga kabombo naton, kung wala ka mo makahingagaw nga maghulog sa inyo sini nga mga entries, pakamayuhan na lang nga itigana ina for week number 5. Now, week number 5 sa masunod sini nga semana, ikalima na nga semana karon sa Buena Mano Salvo Year 18 promo. Padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries. Kung madamo ang entries nga ginahulog, dako man ang tsansa nga magdaog. Gani sa aton sini nga mga kabombo, yari ang mga produkto nga dapat sini ninyo nga tipunon para kamo ang
makapasakop sa Buena Mano Salvo Year 18 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Casino Ethyl Alcohol 99.9 germs patay alaga ang kamay isa ka kapsilo kun ining selyo o kun label man sang Casino Alcohol in any size or variant. Ang Casino Ethyl Alcohol ang manami gid nga disinfectant para mapahilayo kita sa naman nga sa isang balatian. Makalalaton sini nga balatian hilabi pa subong nga tiuso ang pertussis. Sarang gin ini nga mangin armas naton for prevention sa aton sini nga mga kabombo kay mas labing maayo kag makasigurado kita nga kun paghugas ang kamot, no, nga may gamit nga habon pagkatapos sina magbutang paginikaw sa Casino Ethyl Alcohol bilang disinfectant. 99.9 germs patay alaga ang kamay, hindi pa maggaras ang imo sini nga kamot, mapabilin ang mahumok sininimo or malumok sininimo nga mga palad, no, sa paggamit sa Casino Ethyl Alcohol. Orocan, may isang buhay mo, isa ka product sticker kun kupon nga may Bombo promo title. Makita mo man ina sa tanan sini nga produkto sa Orocan kung ikaw ang magbakal sini. Silver Swan, tama ang timpla, isa ka empty stand-up pouch o kon na paper label, at least 3/4 ang size. Ang Silver Swan soy sauce o kon sukang puti. Sampat gid ini sa tanan nga sahi isang sudan. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kung naga-dieta ikaw, pwede gid ni bumbo o mel mo, no? Laga ikaw dira sang itlog, paglaga mo sang itlog, kung gusto mo iyang medyo may alat-alat gawa ang itlog, butangan mo sinisang soy sauce, Silver Swan soy sauce. No, kung gusto mo naman nga may ara sang medyo ruaslom gamay, tibutangan mo sang Silver Swan sukang puti. Namit na iniiyang kalanunon, sa simple lang na gani siniiyang mga pagkaon Pero kung gusto mo pagid nga luto dira sang mga manamit nga putahe, ti dapat ara gid ang Silver Swan soy sauce kag Silver Swan na sukang puti para tama ang timpla. Our Florete Pawn Shop and Jewelry or Diamond and Pearl House, isa ka kupon sa kada 100 pesos worth sang ginbakal sinigin prenda nga alahas. Lapit na lang ang pagtakop sang klase sa mga kamumo naton nga luyag, maghatag sang premyo abi sa mga achievements sang ila siniya nga mga estudyante. Pwede gid kamo makabakal sang rilo, pwede gid kamo makabakal sang alahas dira o kun magprenda man sa isa ka gatos ka pisos nga balor sang transaksyon sa Our Florete Pawn Shop and Jewelry, may isa na ikaw ka kupon. May sarang ka na nga mahatag sining gift o regalo, no, sa imo sini iyang himata dira or sa bata mo, may tsansa ka pang madaog sang linibong cash prize. Ang Surf Powder, Surf Liquid o kung Surf Abcon, singling pero di mamahalin, isa ka empty sachet isang 65 grams, Cherry Fresh o kung isa ka empty pouch sang 64 ml Liquid Rose Fresh o kung empty sachet sang 25 ml nga Fabcon Blossom Fresh, isa na ina ka entry. Subong iyang mainit ang tiyempo sa aton sini nga mga kabumbo. Kung magpanglaba ikaw, magamit ikaw sang surf powder, no, magbutang ikaw sang liquid nga pang pahumot sa imo sini iyang mga linabhan, panigurado gid nga long lasting ang kahumot sang imo sini nga bayo, bisan hindi ka na magpamutang sang pahumot dira. Kung makapili na ikaw sa imo sini iyang proof of purchase, isulod ang proof of purchase sa sulod sa puti nga legal size envelope, botsingon long puti, no, sagwa sa sobre sulat ang imo sini nga ngalan, address, edad, phone number, pirma, week number 5 na, no, sa aton sini nga mga kabubukag proof of purchase ipadala sa Buena Mano Salvo Year 18 promo sa Star FM kag Bombo Radio, care of DYFM Bombo Radio Iloilo, Mapa Street, Iloilo City. O kung ihulog sa mga drop-box center sa palibot sang syudad kag probinsya man sang Iloilo. 5 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko naman this time balita ni Bombo Angel Tan. Ini may kantanan karon sa statement diri ni Mayor Jerry Treñas, no, sa aton or ni Mayor Jerry Treñas sa sining pagpatigayon man sang bida
fun run kagina, no? Sa aton sini nga mga kabombo, ti dire nagtambong si DILG Secretary Benjamin Abalos. Kag ang nakitaan ni DILG Secretary Abalos nga dako kunong improvement sa nga syudad sang Iloilo in terms of illegal drugs. Ano nga klase improvement ni? Kaysa to, ginbansagan sang tiyempo ni former President Rodrigo Duterte nga mo Shabulay City, no? Ang syudad sang Iloilo sa bilog sini nga pungsod. Way ta manigin pabugal, no? Sa aton sini nga mga kabombo, but suno kay Secretary Abalos, sila niya dako na yung improvement karon sang syudad sang Iloilo. Lakip naman sinadrikin sa bat niya ining mga palamagkutanon may kantanan sa nagalain-lain sini. No? Naglain-lain nga datos sang nakumpiskar nga illegal nga droga. Kay mayara nagapahayag nga 2 ka tonelada, mayara nga nagpahayag nga 1.5, may ara man nga naghamba nga 1.4 na lang. No? Sa aton sini nga mga kabombo, ti pilagin man bala ka tonelada diri banwa ang nakumpiskar nga droga. I-check nato nina with the Bombo Angel Tan sa aton sini pa niya nga pagpangalaga sa karon sini nga mga tinyon. Gel sa report, please come in. Gin ako diri Bombot Siam sang Secretary sang Department of Interior and Local Government nga naglain na gid ang plastada sang Iloilo City kung ikumparar sang tion nga ginabansagan ini siya nga most Shabulay City. Ini ang statement sang Secretary sang DILG kasunod ini siya sang pagbisita niya diri sa Iloilo City para sa Bida Fun Run. Sa interview sang Bombo Radio kay Secretary Benjamin Abalos Jr., ang Secretary sang Department of Interior and Local Government, gipahayag nga sa bulig sang local government unit sang Iloilo City kag pagpamuno ni Iloilo City Mayor Jerry Triñas, nakit-an gid diri kuno Bombo Siam ang pagbag-o. Suno kay Secretary Abalos, inline ini siya sa kampanya sang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos nga ang approach wala sang dapat mapatay. Kagati do hindi bala Bombot Siam amo na ang unlike sa history sadto nga kung may mga madakpan sa drug bypass operation mi ara gid nagakapatay. Kag ang ila diri nga approach going on grassroots ini kuno kagati do ginahibalo gid nila kundi naghalin rason nga ti mas maepektibo ni kuno ang ilang approach sa subong. Patag diri sa natungdan nga since nagambal ini siya nga dako ang role sang mga local government units kagati ang rehabilitation centers tama gid ini kaimportante. Madumduman nga ginpabugal diri ni Mayor Jerry Triñas the last time kag sang Department of Ocona City DILG ang mga rehabilitation center kag ang isa nga do i-inaugurate sa bakin sang distrito sang Arevalo kag ginpabugal man diri ni Mayor Jerry Triñas Bombot Siam ang iCare. Akon iCare sang Iloilo City kag pati diri mga dalago nga kompanya involved naman sa pagpalapnag nga dapat drug-free workplace ini siya. Nagpatag man diri si Secretary Abalos Bombot Siam nga transparent ini sila sa ratabo sang damlang gid lamang nga confiscation sang illegal nga droga nga ang una dili nila nga statement sang DILG kag tiibasi man ini kuno Bombot Siam sa Philippine Drug Enforcement Agency nga data ng estimate diri is 13.3 billion pesos. Tapos naglabot na gid lamang after sang final inventory, naglabot na gid lamang sa 9.68 million pesos nga confiscation abi sa nga shabu ini siya illegal drugs. Ang hambal diri ni Secretary Abalos nga estimate lang gid ini kuno kag kaduha katatlo nga ini ginsulit sa iya abi nga mga previous interviews nga based man ini siya sa data sang PDEA kag hindi makuno directly Bombot Siam abi mahambal nga exact amount kay tama kuno kapuno that time ang van ti estimation lang man to and same man sila kuno sang statement ni Presidente Bongbong Marcos. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa pagpahayag ni Secretary Benjamin Abalos Jr. sa atong interview. Well, yes. Actually, yung ating mga random drug testings sa iba-ibang LGUs ay ginagawa na po ito. No? And I would like to also report, isayang hindi ko lang napakita kanina because of the time element,
that we also have a BIDA workplace, that it's not only government, but likewise it's the private companies, no? But andyan yung support. Ang importante is how you make sure that with all of this support, you make use of this to look at the gaps, no? We've got a system in place, pero anong kulang? Anong dapat gawin pa natin dito? Are the systems effective or not? No? So yun ang ginagawa ko. For example, nagkaroon ng plea bargaining ngayon, hindi ba? Ang daming nakawala, ang daming nakalabas. Is this effective? Talaga ba nagbabagong buhay o hindi? Kaya yun ang pinapatest ko ngayon. Ang rehabilitation centers natin, effective ba ito? Talaga papaglabas, hindi na bumabalik? Kung hindi, ano pang kulang dito? No? So that's how we solve these things. And of course, yung effective police work, NBI work, PIDEA work, andyan yan. Importante yan. Kaya nakita niyo yung mga huli natin, ang lalaki. No? At it goes without saying na ang malaki ang role dito ng local government unit, ng mga mayors, ng mga barangay captain. That's why we're all here to provide support to each other. Well, kitang-kita, no, yung if ever ginamit yung term quote-unquote the shabulized city years before, iba na ngayon, no? Kitang-kita natin under the leadership of Mayor Jerry Treñas, ibang-iba. We are going to approach this, sabi nga ng ating Pangulo, no, ating Pangulo, na talagang walang mamamatay po dito in the sense na talagang kung valid self-defense lang po ito, which is provided for under the law, it will be in accordance with our oath as public servants on the basis of our Constitution. No? Yun po ang gagawin namin dito. Pero it's going grassroots. Kaya meron kaming gantong mga dialogue on the ground about drugs. It's not only about running, it's showing people, especially the young kids who take care of themselves, to have confidence to say no, but likewise, after running, going through different sectors and knowing the problem and doing something about the problem. Problema sa droga is multifaceted. That is why we support the police. But at the same time, we work with the barangays because the real problem is with the barangays. And in Iloilo, we are very fortunate that our city director and the PNP have been very active in catching all those drugs. We are very happy that a lot of the drugs have been apprehended. Maraming mga taga-barangay na tumutulong sa mga pulis natin. And it is only through community effort that we will be able to stop this. Andito ang PIDEA, andito ang police, no? Andito ang DOJ. In short, lahat ng tutulong against drugs, especially ang barangay captain. You will see in the days to come anong difference na mangyayari rito. On the ground, grassroots level. No? Andyan ang revitalized police namin. We call this police sa barangay program. We have identified areas na talaga iiktingan namin ng gusto. Okay. Nagpagawa ako, Secretary, ng tawag ko I-Care Centers. Nasa communities ito. So we are bringing the policemen and the other services malapit na sa communities. Maraming salamat. I stated specifically, syempre, nakita natin yung video, no? At sinabi ko specifically na this is just an estimate. Higit kumulang, I think 2 o 3 beses ko pa sinabi to, according to PIDEA, kasi hindi kami expert about this. It was the PIDEA who estimated this. Kasi nasa van di ba? So everything was, in fact, maski ang statement ng presidente ay ganun din. If we're going to the video, ano oras na? Baka iwalay na ako ng aeroplano. Including nakita niyo yung video naman, yung van, di ba? Kasi sinasabi, hindi kakasya, ganito, ganyan. Isa naman sa everything is transparent. Andyan ang video, andyan ang witnesses. Hindi na namin dilipat, andun lahat. So the thing will speak for itself. I'm so sorry but I have to catch a flight. Thank you so much, media, and thank you, Mayor Jerry Treñas. Bombot siyam na batian sa mga kabombo naton si Secretary Benjamin Abalos Jr. All right. Ini ang Bombo Angel Picture Your Band para sa number 1 and most trusted. Yung ginapert in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa radio,
Bombo. Salamat kid na Bombo Angel Tan sa imo siniiya nga follow-up report. Now, ginatunan ko sa nga DILG kung bala may maayong nga gindulot ining plea bargaining agreement, mga balikaw nga plea bargaining agreement sa mga drug cases. Now, amo ni siya ang pamaagi sa pag-plead guilty sang defendant para iyang maangkon ang lesser offense. Di kung mag-plea bargaining ikaw, naganubo ang imo sining sentensya, makagwa pa ikaw, no? Sa mga ginsubject sa buy-bust operations. But nanotisyaran naton sa aton sining mga kabombo, kung ginatunan pa lang yan sa karon ni DILG Secretary Benjamin Abalos, kita yan nga nakanotisyar na sandigman sa mga nasalapo naton ng mga buy-bust operations kag sa pag-checkar naton sa background sa mga subject person kati ini sila ang naga-engage na sadto sa illegal drugs na preso, nakagwa kag nag-engage naman liwat sa illegal drug proliferation sa pagduso sa illegal nga droga. Diri iya sa syudad or iban sini nagakalabot na iya sa probinsya sang Iloilo sa pagpalapta, sa pagpamaligya sang illegal drugs. Sa aton sini matag palamati. Tikon kita maglantaw do hindi iya epektibo ining plea bargaining agreement. Kag daw kasubong nga gina-take advantage man sang pila ka mga personalidad nga naga-engage sa illegal drug proliferation nga kung madakpan gani ati sige ma-plea bargaining lang kita, total 1-2 tuig makagwa ta dayon, baligya naman ta dayon sang droga. Pero sang mga nakaligad sini nga kay gayunan, kung ma-notisyaran ninyo sa aton sini mga kabombo, maybe nangin factor man ang plea bargaining agreement, ang iban sini nag-level up man, nag-risgo man, ngati mag-deal sa mga dalagko sini iyang balor sang illegal drugs. Go home or go big. Kumbaga, pero nagakadakpan ini sila. Milyon nga balor sa illegal nga droga, hundreds of thousands nga balor sa illegal nga droga, masami makumpiskar sa aton sinimoto operatiba. So kung tuman kadamo or dako ang volume sa makuha sa ila, tiway na guro sang plea bargaining agreement sila dira banwa. Nga matabo. In fairness man sa iban nga bag-o kay ti nagka-experience sa nga kapinot sa nga kabuhi sa sulod iya sa nga prisuan, ang iban siniguro ti nakamarasmas kag pananglitan mahatagan sang tsansa nga makagwa, tiway na gid nag-engage pa sa illegal drugs sa pagduso sa illegal nga droga. Pero ang iban iya kay bangod man, easy money, kulba lang yang kapital, kag makambal kita banwa nga do bugana subong iya ang supply nga ginatumod man gani sa aton sini iya nga mga otoridad nga naghalin iya sa nagkalilain man nga bahin sa nga pungsod, nagaagi nagasulod diri sa syudad sa Iloilo, ting iban siguro paadventurar man nga kung makalusot ti dako ni nga kwarta, kung madakpan ti balik naman iya sa prisuan. Pero there was a time nga ginkordam ang mga durugista sa tsimpo iya nga nagkalawagtang ining mga durugista sa aton sini mga kabumbo. Ti damo gani sa mga kabumbo naton nga nagahambal nga sinya dumayo patuya ang sadto anay nga kampanya batok sa illegal sini nga droga. Nagnubo gid man yang numero sa nga
illegal nga droga nga nagalapta sa aton sini nga sosyudad. Ugaling naman banwa nang insubject ato sang abuso kay pati karon iyang wala kalabot-labot mga inosente na damay. Sa pag-abuso sang kuntani maayo nga sahi sang kampanya batok sa illegal nga droga. Pero this time hambalya ni President Bongbong Marcos luyag naton sang bloodless nga kampanya batok sa illegal sini nga droga. Ti mahimo man ina sa ngaton siniya nga kapulisan. That is why nga may mga body camera gani iya nga equipment subong aton sini nga mga operatives. Kay required na ini subong sandig iya sa aton sini nga layi. So that nga mangin transparent ang tagsa siniya cooperation sa aton sini mga kapulisan, malikawan na iya ang pagpangduwa-duwa nga base kung sila lang ning naghimo-himo sang senaryo para lamang iya may accomplishment. Kaya kuon taman kag sa hindi, may amo sina nga nagaklinabo, sadto sang ginabusuhan ang kampanya batok sa illegal sini nga droga. Ti karon, baybas diri, baybas didto. Tuman iya kadamo sang nakumpiskar na nga mga illegal drugs. There was a time nga may issue, may kantanan sa mga ninja cops nga gina-resell or nangin reseller sila sang illegal drugs. Ngati sa pangkabukusan nga tuig abi sang operation may matipon dira nga mga butang naton abi estimate ta lang or for example lamang napulo ka kilo sa illegal nga droga. Tisa napulo ka kilo na ang obra sa mga ninja cops sandig iya sa pagpatpatman sa aton sini mga otoridad nga ginabuhinan ni nila ang napulo ka kilo ibutang naton abi ideklara lang sini nila nga ang kabilugan sa isa ka tuig nila nga natipon nga na-recover nga illegal drugs santo man sa ila sini iya nga mga ginkasa nga operation ang naglabot lamang sa 5 ka kilo. Tiang mga ninja cops ni kunong 5 ka kilo ang tunga ti gina-dispose ka ginabaligya man nila tinuway na sila iya sang kinalain sa mga turugista, sa mga durugista, sa mga nagaduso sa illegal nga droga. Siguro makabig naton nga kinalain lamang nila ang mga durugista wala ti uniforme, sanda naga-uniforme. That is why nga very sensitive when it comes sa mga numbers or datos sa kung pilagin man bala ang mga illegal drugs or pilagin man ang illegal drugs nga natipon. For example, sa sining issue karon nga luyang i-clarify ni Secretary Abalos. Una-una sining declaration is 2 tons. Tapos nagdeklarar naman karon iya nga 1.8, may 1.5, tapos nag 1.4 na lang. Yambal ni Secretary Abalos linya estimated. No? Estimated. Siya makapila kung isulit-sulit ito nga estimated. Tikiara pa man sa sulod sang van mo. Sa aton sini nga mga kabombo. Pero after all sining mga issue when it comes sa recovery sa illegal drugs, tuman ini kainit, tuman ini kasensitibo, gamay-gamay lang siniya nga dapya sang hangin, nagalain ang tiyan sang pila ka mga kultura naton. Tinaga ka dapat man kung tani nga mangin very careful kita sa pagbuya sa mga information. Estimated man ina, ukon amo naging sinaiya ang total value niya, dapat mangin careful kita kay dira na nagaumpisa ang pagpangduwa-duwa, dira na nagaumpisa ang issue nga may posibilidad nga basi binuhinan,
Tiyang ginbuhin sa di nagkanto, sino nagbuhin, so on and so forth. Kabalo naman ka mga daan kung ano kamalisyoso iya ang paminsaron sa nga tagsa ka Pilipino. Sa aton sini mga kabumbo. So, hindi iya madula nga may pipila kita makabati sa nagalain-lain sini nga datos nga ginapagwa iya sa nga aton sini mga otoridad. Di ba si makapaminsar kita, ano na, binuhinan? Di ko may binuhinan, sino nagbuhin? O, kung binuhinan sa di nagkanto, anhon to nila? Di mga kasubong sina ang istukada sa aton sini nga mga kabumbo, ang nagakadapat sini naton iya, ngalikawan. O, kay kon masami mag-amo sining dalagan sa istorya, nagahabok ang pagduda sang isa ka individual nga daw istorya kuris-kuris lang niya nga iya sa ngaton sin motoridad daw gaganar man da sila gani sa kon hilabi pa iya damo or dako ang value sang nga ma-recover ng illegal drugs di nagakanto dayon tapos sina pero mas maayo gani banwa nga may mga nagakadakpan nga kasubong sini. Kaya kung pinsaron mo, paano na lang kung ari na ini sa downline sining mga sindikato? Paano kung nakalabot na sa grassroots level, naglapta na iya sa kabarangayan, ti damo naman kuging imbes kung tani na uluumpawan na kita sa aton sini nga mga kabumbo sa illegal nga droga diri sa pungsod Pilipinas. Or basi sa bahin iya sa syudad sang Iloilo for that matter, di basi kung ulumpawan na kita iya sa siling balang bansag nga sa Bulay City, basi kung amat-amat naman iya nga magbalik, pero ako nagapati ko nga hindi na magbalik. Bangod man sa kasupog sa ngaton sini kapulisan, kag may mga ginaplano pag iya nga mga hilikoton diri ang Department of Interior and Local Government sa bulig man karon sa local government unit sa syudad sang Iloilo, ti makahambal kita nga seryoso ang kampanya batok iya sa illegal nga droga. 29 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Check ko naman this time si Bombo Jomar Villa direktamente sa Barangay Bituon sa Distrito Sang Haro. Dira subong aton sini iyang barangay draw ikapat na ining semana sa aton sini nga Buena Mano Salvo Year 18 promo. Bombo Jomar, kumusta na dira Mar? Joms, please go ahead. Yes, Bobocham, no, dire kita karon sa siguro mo ni pinakamalayo nga barangay sa 180 barangay dire sa syudad. Bobocham, no, dire sa bahin sa Barangay Bituon sa distrito sang Haro ko dire ang aton sini nga barangay draw, no, sa subong matriyon kag makita daton punuan na dire ang mga pumuluyo dire karon sa bagay bahin sa Barangay Bituon sa distrito sa Haro. Kag at the same time ang aton sini nga drop box dire mismo, no, gin abutang naton dire sa gym sa barangay. Actually duha ni kabilog, no, ang area nila kay ang barangay hall do na separate dire sa ila sining gym, no, ang daan nila tong barangay hall. Bumutsamti sa gusto nga magpadulong dire o kung nagapakadto pa dire nga maghulog sa ila sining entrance, ang aton sining drop box dire na sa gym, no, kung halika dire sa Baytaytay pakadto na ni Coastal Road. Pag abot mo dire sa intersection dire sa Makasya duwanik bilog ang baga di kada tubangay, dire sila sulod sa Pawala, no, sa new site. Ako sa diyan halin siguro sa may main road, mga more or less mga 40 to 50 meters lang ang kalayoon sini Bumutsamp. Now, kay the same time, nami man ni ang aton sining venue kay gin-provide diri ang tulungkuan, maka-relax diri ang upod sa aton, no, sa draw. At the same time, gina-acknowledge naman ang paghatag karon, no, hatag diri karon sa aton sa tiyempo diri, no, kag pagplasta diri sa venue sa barangay officials, barangay council, no, kag kay Kap Provido diri sa may Barangay Bituon at amo na yung panguna diri sa pagpatigayon sa aton sining barangay draw. Bumutsamp, ang iba excited na bisan medyo masakit-sakit ang igo kay init way man niya
upang ni sa ila agud nga makapadulong diri sa area no sa pagpasakop sa aton sini nga draw bata tigulang no iban sini mga senior citizen nag atinguha gidri no nga maka-participate sa aton sini nga barangay draw. Aribla si Ma'am Josephine Panuela. Ma'am Josephine Panuela kapapati gito kuno ba na subong sa Bombo Radio Bombo Cham. Nay mayong hapon live kita sa Bombo Radio Iloilo. Pila na gani mo edad na Josephine? Mayong Oktoman, ang edad ko 66. Ay 66, so double 6 gali. Si ano ma'am, bal mo kay naghiwat diri ang Bombo Radio sang draw diri sa barangay? Pasalamat ako sa Bombo Radio kay nakakadto man sila kakapamasyal sa amon barangay kag na-draw sang sa Belmano Salvo. Kada ko kay pasalamat namo kay base ko makaluyan ang mga pumuluyo din namon makadaog man makabakal man sila sa ano nila nga pagkaon ng among kilananon nga mga pagkaon diri mga tubig na makal kami. Salamat gid sa Bombo Radio. Ang energy ni Nanay Josephine Bombotsam ay pasa nagabuta pero doon nagabuta ng yasa nga pangalan kay ti amo na bla tumlag sahon nga ti nakahiwat diri karon nga na apadulungan diri sa Bombo Radio ang ila sini nga barangay. By the way, anong trabaho ni Nanay Josephine? Ako naka-obra ko na sa Bitoon Health Center. Obra ka da? Ano obra mo? Mga kwan ng sweeper lang, paninlo, ako maintenance, job hard. Abisar senior na nanay, sige pagyapon obra niya. Si Mr. mo ano obra ya? Away na subong kay baligya kami sa una, nakagi ang COVID. Dapigado na. Pasalamat lang ako ka nagabre ang health center namon. Ngagin bugayaman ko sa mga Ginoo nga mo nagaliman tabo sa 2019 nga nagambal si nakadta ko ya kami yon nga bulig nga nag-open nga amon sentro. Nga bis ka man og paninlo la ko ya mayor. Kay tiway na kami negosyo. Nga baligya ko mani sa apat ko kabataan Manila nga napatapos ko 3 ka pa college ko nga baligya ko mani gabulante kami kundi nga pistahan. Salamat gid Danit, salamat gid ko sa Bombo nakapamasyal man di sa amon. Salamat gid. I see. Very inspiring magaling message ni Nanay Bobotsam kay makon mo gabaligya lagali ka manini napatapos ano na nakatapos pila na bilog napatapos mo nay? Ang 4 ka bata ko 3 lang pa-college man ko sa 3 ko ka bata. Guys, pila pa na sila? Why na may mga pangamoy naman sila pero may mga obra gabulig sila bana, gabulig sila asawa, may mga obra na mga kabataan ko. Basta kung galibod ka man ti alkagid na sa init, di ka man way ka man ginabatsyag subong na maintenance bulong. Yan sa mga Ginoo, way pa man kay maliman ako katuig sa sentro din namon sa paglimpyo lang kag na under man ko sa City Health. Kapasalamat ako sa mga Ginoo mo nga na tuytuyan naman nga mo nga sentro, aramon sentro sir. Drago adlaw-adlaw may office kami drago ga maintenance. Sige, imo na lang pagpangagdabe. Imo pagpangagda sa pumuluyo sa taga Bitoon, no, nga ti magpasakop sa aton sini promo. Toda sa bilog din nga sa Bitoon, kung pamati kamo sa Radyo Bombo, makadto kamo din sa aton din. Kay base magabutan kamo sa ngalan nyo, pasalamat kita, tanan di kung magabutan kita. Kay grasya ni nakapama, kadto di ang Bombo Radio. Salamat din. Kay Mr. mo nung mensahe mo to, kapamati to? Ari ko din sa gym na pamati ka sa radyo, pamatian mo na base kung kita makaduada ngayon mo makabataan ka gapo kay base magabutan sila. Salamat din. Anong tawag mo, lab? ano to? Anong dong lang ka ba mo radyag, pido na yan. Ate, sige. Si Nanay Josephine Panuela, 66 years old, isa diri sa mga naghulog man sa nga entry diri Bobotsam nga ti apanaglitan nga magabutan ti dako gining mabulig karon sa ila sini nga pamalay, especially nga ti subong daan Sabado ti timing wa sa trabaho
may nagbakal sa karon puli, no? Kag basi pagpuli ya cross balay dya may ginauyatan na siya karon nga nga bluebells, no? Sa aton sini karon kamumbo sa sini nga barangay draw address sa bahin sa nga barangay Bituon sa distrito sa Haro. Bumucham ang iban siguro sini karon sa latest sini umpisa na ang video kit challenge yo Joms do bation na di sa ko ng mga matamis nga tingog sa mga taga Bituon Haro. Amo gani ay niya pili may senior kabataan nga bato naga-intradre sa aton sa diga video ko challenge. Ari bala pabati ta mo chap. Daw nagatangla ako sa mga panganod kag makita ko ang mga bituon sa tingog sang naga-amba subong dira Bombo Jomar. Abo gani mga senior pero take on lang taon ta duay man na sa edad siguro kung gakanta diri Bombo-champ no muna ang pinadiri karon ka sitwasyon sa mismo gym no diri sa sunod sa gym sa Barangay Bituon sa distrito sang Haro. Ang iban siguro siya plastad naton sa development sini karon kay subonti nagapatigayon kita diri sa video key challenge no mga kanta dire kag karon ba dugay-dugay no magapatigayon kita sa raffle draw pero subong pwede pa kangagaw no direkta lang sila din sa paghulog sa ilang sa ni karon entrance sa aton sa barangay draw sabi naman sa Boyer 80 promo sa Bombo Radio kag Star FM. All right. Live dire sa Barangay Bituon, Distrito sang Haro, ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar sa imo siniiyang report direktamente sa may Barangay Bituon sa Distrito sang Haro. Sa mga interesado pa maghulog sang entries for Barangay Draw, pwede pa kamo makahingagaw ang Dropbox nato nara dito sa may cover gym sa Newside sa aton sinikaron nga mga kabombo. 38 minutos na kaligad sa takna sinikaron nga launa sa hapon. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Istoryahan naton diri ang Department of Public Works and Highways ginalantaw nga posible isla na naman ang design sa rectification sang Ungka flyover para mapadasig kunong pagtapos sini. Aragoy kon isla ng design di siyempre another round of gastos naman. Balikan tayo ni matapos ang bilang kaimportante ng mga panumdum. Oras na The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 14 to 20, 2024. Ang Plaza Mayor kagang iyang stage ang saliwat preparado para mag-host sa Technocrats Band as they are set to deliver one great musical entertainment sa ining Abril 20, Sabado, sa concert at the Plaza, mangininyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay ikaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 21, Domingo, ginagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga makit-an ang kahulugan sang pag-antos. Nga ang pag-antos hindi magtulod sa aton palayo sa Ginoo kundi nga magduso sa aton nga magparapit pagid sa iya. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024.
Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Mga kabombo, excited ka na bala para sa summer vacation mo? Yari ang dapat tandaan. Permi magdala sang tubig bisan diin magkadto. Hindi pagkalimtan ang pagbutang sang sunblock o kon sunscreen. Magsuksok sang manipis kag komportable nga bayo. Kag hindi pagkalimtan ang best summer outfit subong nga 2024. I-enjoy ang bakasyon na kaupod sa mga tao nga malapit sa imo. Kag hindi pagkalimtan nga ang bakasyon tion para magpahuway. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova.
Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe ala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita
Gisulta si kalugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang kabedyo kundri 51 minutos na nakalikad sa takna nga launa balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover standby sa kay Bombo Marisol Binyas. Ang Department of Public Works and Highways ginalantaw nga posible isla ng design sang rectification sang Ungka flyover para mapadasig kunong pagtapos ini. Diyos por santo, kapila na ni i-rectify, kapila na isla ng mga design. Ano pagid nga sahi isang pag-ilis naman sang design sa pagkabalo ko yung anaan kung may pag-ilis ang design. Another pundo naman mo. Sus Maria kagusep kaluluoy na niyang taxpayer sa proyekto nga do hilaw man ang pagpulos ng mga taxpayer sila dali. I-check ta si Bombo Marisol Binyasol sa report na please come in. Inapananaw subong sang Department of Public Works and Highways Region 6 Mamutang nga posible may pagabaguhon ini sila sa disenyo sang rectification sang Ungka flyover para mas mapadasig ang among proseso. Matandaan nga nag-alokar na gani isang dugang nga 300 million pesos para lang sa rectification sa pila ka mga depekto nga nakita abi diri sa may Ungka flyover. Sang natigayon naton nga ma-interview diri si Engineer Sunny Boy Oropel, ang Regional Director sang Department of Public Works in the Highways Region 6. Iyagin pahayag nga yara na subong sa 28% ang rectification sining phase 1 sa diin ginalakipan ini sang year 1, 2, 3 kag 4. Aminado man diri si Engineer Oropel nga madamo sang delay or may mga delay tungod sa pila mas sa mga pagpanghangkat abi nga natubang sang ila diri departamento. Ilakip na diri ining utilities sang dalan sa diin ang ila nga gina-apply subong nga methodology para iya mag-rectify sa pila diri ka mga peers especially sa phase 1 amo ining target nga paglambot abi sa negative 54 meters nga kadalumon halin sa may ground zero sang mga haligi o kanining mga peers. So ang ginaobra diri nila halin abi sa ground zero kada 6 meters ma-borehole ini sila or naga-borehole ini sila tapos naga-jet grout every 6 meters tapos borehole ma-jet grout. So amo ni ang ilang proseso diri Bombo Cham. Tapos kung curing period dire ginapangano nga magtigabi ang jet grout or ang grouting nila. Pero may harap pagid nga pagpanghangkat dire bangod nagahinay ang rectification tungod sa soil classification man nga nakita nila nga sa diin mas mataas kuno ining plasticity index nga nagadugay ining curing hindi man gusto abi pagka-shortcut nanday Engineer Oropel pero nagahulat-hulat pa man sang proper time para iya i-implement ang amo nga klase ka pag-obra o kon proseso nila. Pero sa subong ang phase 1 ang na-jet grout na ining 4 ka piers abi malapit 50% na kung magsige-sige kay nagaplano ini sila mag-umpisa naman sila ka rectification sa next week sa phase 2 naman. So ga-cover ini sa 8 or sa phase 1 di-cover sang 8 ka piers and at the same time amuning process no ga borehole sila kag ang ilagid sini nga target amo ining malabot ang negative 54 meters sang lupa nga ginatindugan sang pila diri ka mga piers sang Ungka flyover. So sa phase 2 ginatan-aw naman iya nga maubra sang dugang abi nga additional board piles diri sa may bahin sang 4 sa 5 kag 6 nga hindi na sila mag-apply iya sang jet grout. So ang obrahon nila additional board piles lang gid pero gahulat-ulat pa diri sila bambusam sang resulta abi sang jet grout sa kada piers man kung ano abi ang development sang soil classification kay actually nagakandak ini sila daily seismic test nila para i-verify abi ang pila man ka mga improvement sang soil classification diri sa bahin man sang Ungka flyover. Then kung makakuha na abi sang insakto abi nga resulta, posible diri Bombo Cham magabaylugid ang design o methodology kung paano abi i-rectify ang pila ka mga nabilin abi nga piers sa among nga flyover para mas manubo pagid ang rectification period sa diin amo man ang target sang Department of Public Works and Highways. Kag ma-base pa ini sila Bombo Cham sa daily monitoring kag dila makadesisyon paano abi matapos ang ining pag-rectify sa among flyover. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Engineer Sunny Boy Oropel. Di naton luyag nga ipang shortcut ang methodology so gihulat ta sa proper time. That's why amo na nakapahinay sa aton nga rectification. However, ang aton subong
phase 1, amo nang cover sang 8 piers of jet grouting with 4 boreholes at 54 meters of length per borehole. So, ang na-jet grout natin subong is 4 piers. 4 piers. So more or less, nakita more or less malapit-lapit na ta sa 50%. Kung magsigi-sigi na nga mag-plastar ng jet grouting, aran ta sa Dalome. Ang phase 2 ta is scheduled for opening by next week. Ginatanaw natin subong ang phase 2 ta. Nga maubrata sang aton nga additional board pile ya hindi ta mag-jet grout sa pier 4, 5, and 6. However, ginamonitor naton subong ang result sa aton jet grouting for every pier sang ongka. Kung ano ang development sang soil naton classification sa Dalom, gakanda kita sa daily seismic test to verify kung naga-improve ang aton soil classification sa Dalom because of our jet grouting activity. If and when makuha namon ang eksakto nga result sa aton nga jet grouting, most probably there will be changes in our design. So, hopefully, buligan lang ta sang aton nga paglakat sang tiyempo, kay buligan ta sang aton nga makagagahom basi ma-shorten ta ang aton nga rectification period. But these things were considered pa namon sa amon daily monitoring. But it will be decided once nga matapos ang aton study, because wala lang taga-rectify sa aton nga ongka, pero nag-study kita kung ano pa ang dapat naton ma-improve. Pwede balikan tarang itong habang possible may change of design depende sa test nga sa result ng sa seismic. If ang aton nga seismic result will confirm sang epekto sa aton jet grouting, maybe may mga alternate design kita para mapadasig nato ng aton rectification. Nabatian diri ang aton nga interview kay Engineer Sunny Boy Oropel, ang Regional Director sa Department of Public Works and Highways, Bombocham. All right. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid Bombo Marisol Viñas. Nagalamho man ko sa statement ni Director Oropel ba? Itugyan talang kuno sa mahal nga makako. My goodness. Sa aton sini nga kung makasabat lang mahal nga makako, Director, mambala si ano yang akon labot sinadira? Kay inyo na iya, kabulas tugan dira, kung nga nag-intunsis, kag nag-inutel, ang nasambit siniya karon nga proyekto, tapos mambal ka mo yan nga tani, pabura lang sa mahal na makako. Ano klase man? Kadamo pa, may mga seismic soil test, so sus Maria kagusip po. Kay kon sa pag-umpisa pa lang adaan, sining proyekto, gin-eksakto, gin-formal, kag wala anay ginlili, kung ano dira ang ganaron, ano dira ang komisyonon, pila dira ang makwarta, pila dira ang matukob sang mga bakunawa kag kugtong, kung tiwa ay kuntani, nag-amusi na ang ungka flyover. Hindi pala, sa aton sinima kabumbo. Karon kay makabig naton nga do wala na ginti tsansa, itugyan ta na lang iya sa mahal nga makako. Sa aton sinima kabumbo. Tido hindi man eksakto mag-amo sina. Ano na iya? Mambal nato nabi. Anong
gusto nga matabo sang taga Department of Public Works and Highways. Oh? Nga mahulat kita sang miracle? Nga ang miracle na gid lamang or ang divine intervention among sarang iyang makakayo sang ungka flyover? Oh? May 100 million, may another milyones, may baguhon nga design, milyones. Tinga sagad kita iya ka ginasto sang milyones dira. Kwarta sang taxpayer. Kung ang ginahulat gali naton, divine intervention, miracle. Hindi na lang kung tani kita iya magsagad ka ginasto dira. Oh, sa palpak kag baldog nga ungka flyover. Kay ti ginatugyan ta na malang sa mahal nga makaako gali na mo. Sa aton sini magkabumbo, puwera gaba pero ti base ang nanamin karon sa taga DPWH. Matimprano pa ang second coming para lamang iya nga kayuhon ang ungka flyover. Oh? Ano manaog ang mga anghel? Sanday, sino nga yung mga ngalan sa mga anghel? Oh, day San Miguel. Oh, ti manaog si San Miguel diyan, no? Madala sa pala. Oh, day Gabriel, madala si Gabriel ka jackhammer. Oh. Sino pa gid? Day Rafael. Sino pa yung mga pangalan sa mga anghel kay ti ambal sang DPWH? Ginatugyan ta sa mahal nga makako. Karanlawan na yung klase karon sa niya. Mentalidad. Daw kasubong na gid lamang ang balon nga ti hopeless kag daw hindi na gid niya sarang nga makaio pa ay lilintukin siya. Inimulis Hindi bla? Sagad pataya ka ginasto sang milyones. Oh, nga itugyan ta malanggali sa mahal nga makako. Gaga uyang lang kita sang pundo sang gobyerno, sang taxpayers money. Oh. Isandig ta malanggali sa mahal nga makako. Ako way ko yaguta sa mahal nga makako. Ang nagayaguta sini iya among mga tawo, no? Nga kun sa diin nag-ubra sila sang kabulastugan, nag-ubra sila sang mga hindi maayo nga buluhaton, tapos itugyan nila iya sa mahal nga makako. Oo. Si Rafael abe, pakapton takabara. Si Gabriel, pakapton taka pala. Jackhammer abi iya ni Michael ti kay Oropel yan kunong kaptan niya. Oh. Saton sini matag palamati. Oh. Ti amo na bala. Saton sini nga mga kabumbo. Amo na gani. Hambal sang kilala ko diyo. Sinya ti piladara ang iya sang mahal nga makaako aw. Kay buligan ta pangamuyo. Ay nako, saton sini nga mga kabumbo. Kabudlay ni gid niya. Sang sining ungka flyover nga ni. Kay kuntani sa umpisa pa lang gininsakto lang ni ang trabaho, ginbubo diri ang pundo sang insakto. Kung bisan karos man kamo ditani, pero gamay-gamay lang. Wa nyo man pinatamaan. Oh, hindi mag-amot ani ni ang ungka flyover Oh. Tapos itugyan sa mahal nga makako. Oh my goodness
Ano na lang ni matabo sa aton sinadri, tugyan na lang ni gilitanan sa mahal nga makako ni. Oh, ti mayo to yang nakaganar eh. No? Kay bisan hasta sa apo nila covered. No? Sang ila sini nga labo, sang ila sini nga kamkam sa pundo sang gobyerno, matukod lamang ang walay pulos, ang kontrobersyal, kag waay man sang natuga nga kaayuhan lunsay halit lamang sa mga pumuluyo diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo di ungka flyover. 6 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco over gabilin sa imo sa manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 14 to 20, 2024. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 14 to 20, 2024. Ang Plaza Mayor kagang iyang stage ang saliwat preparado para mag-host sa Technocrats Band as they are set to deliver one great musical entertainment sa ining Abril 20, Sabado, sa concert at the Plaza, manginiinyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-attend sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga makit-an ang kahulugan sang pag-antos. Nga ang pag-antos hindi magtulod sa aton palayo sa Ginoo, kundi nga magduso sa aton nga magparapit pagid sa iya. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina, agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining nga mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon, ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang,
Makabig naman nga nag-eksperyensya ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Ang El Nino, ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan, sa diin may eksperyensyahan ang pagtaas ang temperatura. May yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kung ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sining nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan o kon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kon inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Saturday, happy weekend. This is Tita Regine, Red na Red. Anyway, I'm so glad and I'm so happy that
Ari na ang atong diri nga winner kag I guess we're going to have a great time sa pag-istorya diri sa iya. I'm talking about Sir L. John sa Haniway ang atong diri nga winner. Wait lang. Why ako microphone? Tingala ko man daw hindi amo. Pasensya gid. Ay nako, nag-senior moment naman si Tita Reg. Okay, sige. Salamat gid. Pwede na. Pasensya gid sa liwat ha, but I am welcoming you again, mga kabombo, diri sa kahapon lamang program. It's a very exciting afternoon para sa aton because after my interview diri kay Sir L. John sa Haniway, syempre mag-a-announce kita and we are going to choose sino naman ang aton nga mangin next nga winner. At stake of course is 1,000 pesos nga cash bilang premyo and ang pag-interview naton sa aton nga winners. So if you have your own stories dira, kag luyag nyo man nga mag-atubangay kita diri para nga maka-interview ako sa inyo, maka-istoryahanay kita. Simple lang gid ang inyo nga himuon. Write your stories. Pwede nga masulat, pwede i-email. So kung i-email, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat, kinamay, pwede gid nga ipadala sa kahapon namang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's start sa sining hapon with the song from Kent Lemuel Espaltero. I'd like to welcome you all with the song, Sige Na, Prinsesa. This is Tita Regine. Good afternoon and welcome sa KLP. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahali, hindi babasagi. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulang. Sa bawat tingin, maganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulang na, bawal kong pampakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo, ako'y magpapanggap. Di kayang mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo.
mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. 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 Beautiful song on a beautiful afternoon. More lang galing ang blooper ni Tita Reg. But anyway, welcome again mga kabombo. That's Sige na Prinsesa by Kent Lemuel Espaltero. Oras nato, it is now 2:26 in the afternoon. Diretso na ko ha. Gina-welcome gid nato diri sa studio ang ating nga winner, si L. John sang Haniway, Iloilo. Good afternoon gid sa imo, sir. Kita kag may ay nga hapon sa tanan sa listeners ng Bombo Radio Iloilo. Alright. Ano to kaning tigulo sa imo kasaysayan yung share diri sa amon? Kapigaduhon kag pagbangon. Dumay isa pagid. Nalipat Pasos. Pasos kapigaduhon kag pagbangon 101. Okay, Nana, Dumay 101. Please explain the title. Doon nag-laps nita. Self-explanatory, you know. Sa imo nga journey, this is all about your journey sa imo nga pagpangabuhi from something so very difficult nga imo ginumpisahan and until na nakalabaot ikaw sa buong sa imo na nga current nga status. Yes ta. Pila gani kamo kabilog nga mag-ulutod? Ikapila ikaw? Walo kami kabilog ta kag sat na nga ako. I'm the number 4. Middle child. Yes ta. Rewind kita ha, balikan ta. Anong nadumduman mo sa grade 1 ikaw? Do ka sadya to sa life niyo? School days, ang school days ko is very, very promising. It's worth remembering. Kag, worth gid nga i-share sa iban. Grade 1, syempre, sa kapigadon kapangabuhi, nag-aamar ka man nga mag-section 1, section 2, section 3. Ginapush ko sa nanay, nanay, pangita ito kwarta. Mapa-enroll ako, tiwai pa, himang labada pa. At the end of the day, kung diin pang pinakakatapusan, amo pa to ang pagpa-enroll. So, sa pinaka-last section, sa section 9. Oh, section 9. Sa una ko, section 9 ka, row 4 ka. Kasi ginabuli-buli ka, no? Kasi ginasunlog ka. Yes, but ang reason is that, last ikaw nga nakapa-enroll because nangitap sa kwarta si nanay mo. Yes, Anong trabaho ni nanay kag ni tatay mo? Proud labandera ang mother. Wow. Si tatay is a very, very hardworking mangunguma. Okay. Nami, no, kung labandera ang imo nga mother, assured gid ka mo nga ang inyo nga mga bayo as in grabe gid ka. Puti, kag limpyo. Yes, just look at you now siguro. Na ano gid ni nanay mo sa imo, natudlo gid ni nanay mo sa imo kung paano ang insakto nga paglaba. Yes, Isn't that nice? Anyway, so scholar gali ikaw sang Hapon? Yes, ta. Sa Haniway, katong una, may isa ra dyan ka organization, ginatawag naman nga si Siwa, the Calvario community, nga ang mga sponsors is from Japan. Ang akin nga sponsor is si Mr. Kiyo Minagawa and Friends. I could still remember them. So, halin pag kinder actually until college, sige-sige ang support, tao ka school supplies, bags, tela para sa school uniforms, projects, allowance. Gusto ko itong i-share mo atong regarding sa chinelas, starting grade 1. Very interesting. Katong una ta, syempre ay tama kapigado, kag ang pangabuhi daw, the deprived. We are very deprived of ang ginatawag ng tama gid kapigado ang man pangabuhi. Grade 1, anak iba naga black shoes, I required yung black shoes with very white socks. Akin, Nikon, chinelas,
yung panubli pa sa mga kabugtuan o kung yung pang tao-tao pa. So, nakita mo rata katong una, ang mga nikon nga is very soft. So, nagkumbuhay ng banaw, ikaw, syempre hindi ikaw kasakay, limited ang allowance. Una ra kapug is ang buol na. Siga buol ng buol na o kung mabitas ran, higtan ka alambre. Oo, familiar gid ko na. Alambre gid sa una buhuan. Tapos pabikato ng alambre. Para nga magamit paliwat. Pero kasadya, no? Life like that before, hindi na siya dapat nga ginatago or ginakahuya, kundi nga gina-share kag gina-appreciate. Diba? Yes, Do ka na lang gid nga from that nga nag-start ikaw sa amo sila nga classes ng life, and then na-elevate mo ang imong kaugalingon. So amo na ang tsinelas ng grade 1. Grade 2 ka pa lang, naka-attache case ka na, sosyal. Sosyal. Paano? Pag grade 2, daw amo ganito ang mention ko sa letter, daw may pagkabida-bida din since from section 9, nag-section 2, nag-13 pa ko pa-enroll, nag-section 2, may pati bags, white school supplies, white uniform, pagpanaw ni nanay, halin sa magyado panglabas ni nanay sa landlord naman sa Iloilo, balay ka landlord naman dyan sa Commission Civil, pag uli na, by the way, tang hayok is nuno. Kung may dara ako nga bag, ako nami, gida bagay, gida kanimo. Katong una ta do ay kapati hiya-hiya, ay kapati sense of nga ma-conscious ikaw towards your classmates. May touchy case, ang touchy case nga tuta, nato ko mga abogado ka landlord na man amo do sa legal services na abogado sa Lambunaw especially. Diyan ko nasulid ang pirambilog nga notebook, lapis, tapos sa waay lang bit-bit padto sa eskwelahan. Uri mo na marasmasan nga, grade 2 ka pa lang, nag-inabogado ka din. Wala ka Manila ginasunlog or why mo siya, wow, grabe, social, sinuno, grabe. Nasunlog na ako ta. Kung dadun ang abogado, kung tiway pa ko katuta, diway pa kat grade 2, doon lain talad niya generation, katong una, tanata, ang mga kabataan daw hindi gid, way pan uso katong ginatawag nga bullying. Hindi sila mo na-conscious, yes, no? Kung ano, like mga bayo, mga sapatos, di kung ano lang yan, tiyan mo lang na iya di ba? Grade 3 you said, that was your happiest moment. Why? Very, very, ano ganito tawag ta? It's a funny experience. At the same time, kung madumduman ko gayom lang amuranta nga kung every now and then may nauso ang reunion, especially these days. Mag-reunion, tigna flashback ang mga pictures karan sa may ang mga dumaan yung mga pictures ba mahiyali ikaw hay do syempre pati ikaw kaniwang perfect pati ikaw ka item lain mo OOTDs gani na. Imagine ta that time grade 3 syempre sa kabigaduhon grade 3 ko nga nadumduman is first time ko makasuksok ka shoes. Wow, naka-shoes na. From chinelas, smuggle to shoes. Pagkatapos ta, 35 pesos lang to ang topsider, katong barato, 35 pesos. Naka-shoes din ikaw, galing ang medyas mo, syempre mahal ang medyas, especially gina-require katong una, ang polo tapos black pants. After which, ang medyas, nanay, hindi ka magbakal ka medyas. Hay tuya man kay nini ang magurang ko tagyala sa city ta nag-eskwela gina-sponsor ka amon nga landlord midyas ni nini mo to suksok ti syempre hanggang na nakahiga may imo ibog kasi lang kalastigo sa babaw para hindi mag-us-us. Looking back, doon kasadya lang yun dyan, no? And if you see the pictures, oh my God, ang ako nga medyas, diri, may lastik ko nang din. Pero kasadya, balikan ang ini nga mga episodes sa ating ngalan. Ano mga ganap sa life mo sa grade 3? Ito hindi mo gid malipatan. Ba, ang haranduman, gid kong tagon. Ti perti ako kaniwang, ti sang ano man imo kan, ang laban mo karan festive, dagiran ang tabagak, aloy, kung peripegadura gid, ang ugbos ka udag, batangan ka langgaw,
Di syempre ang sa ano man nakaranta ang bitamina mo nga magsilid sa lawas mo. Tuuyon mo maghampang sa classmates mo. Ti kabilin gi karang maestra ko sa grade 3 nga. Nag section 1 dagili ako katuta grade 3. Nag-level up din. Wow. From section 9. Yes. Okay. Grade 3, naira ako kaamon nga akan nga classmates ta. Hay naghirinampang sa playground. Tiga, kunan na ka maestra ko, hindi ikaw, Eljan, hindi ikaw magpainit ka, magdaradalagan to sa may field, ha? Kung natama kainit ko na basi ko, rumano ikaw. Di daw naira, gid akong tawag akong classmate. Bo, nagdaradalagan man ako ta. Siguro, nasapay ko kagutom, naglain pag ginawa ko, nalipong ako ta. Kay man, mapatunga-tunga gid. Yes. Diyan na natabo, pagkalipong mo. Nagkararan-karan do to. Si Eljan to ma'am nalipong din dapit na kung nangig ka mo hindi nyo nata na pag-interact hindi nyo paghagati na perti kaniwang daw harayupon kahangin bagong turuangan na ako ta kagdaroin sa klinika ka doktor kung nati ano matsyag mo ti asing nga lipong gita bakling nyo to kung ano bakla na mo ang dulce kung na matamis ay kung na basi na ano ganyan irata Na hypo. Binaklan. Kung baklahin to ka Cloud9, kung nakmaistra namon. Kasi nahipugin man siguro, pagkaan ko ka Cloud9 nga to ta, na marasmasan, ako mo to nga kada reunion namon, mag-flashback nga ng grade 3 namon, si Mr. Cloud9 daw hayo ko tido na hiya ako. May title, ikaw. Ari pagiday, grabe. Christmas party, barong. Ang imo nga OOTD, nga aman. Section 1 ta, ang anak iban is, ang OOTD, syempre ta, Section 1, naga-blouse, mga polka-polka dots, naga-t-shirt, nga daw mga purma-purmahan. Nay, kung ma-attend ako kakuan, ma-attend ko Christmas party. Kung ma-attend party, ako kung na 20 pesos, mara isalud sa box, 15 ang amod sa pagkaan. Kung natisig mangita kita. Ay, ito ko na ano bayo ko t-shirt. Ako na hindi, may manami ikaw ang bayo. Tapos parador ko na, dali lang, almidulanta kag ibulun ko. Tag-expectar ako tanga t-shirt, kung polo, pagwa na is barong with matching lace. And you have no choice. Yes, Kundi nga suksukon gidang barong. Sa hindi ka ka-attend. Okay. So, ikaw lang ang nag-iisang nakabarong. Kunan ka tanga, pag gapadulong pa na ikaw, kapadulong pala ako sa may school, nagatururok, dasanda, aba ko na, gambal mo siya, well, dyan, mauna ikaw, dumasagala, ma-escort mo sa Flores de Mayo, ay, kung man pwede, dyan, nagabarong, as in white, gita ng arantahaw, tapos, sinanay mo na, bandera, di ba? Yes, nagapugati sa kaputuin, di ka rebels lang pa. Pero kasadya, yes. May mga pictures ka, sa mo sina. Sa mga classmates ko lata. Kanami, no? Kung mag-reunion, bala makita mo mga amo na, hala, hagalpak na lang yun dyan sang kadaw. So, grade 4 to grade 6, ano ang mga ganap sa life mo? Grade 4 to grade 6, sige-sige, do to ta higher section din. So, ang program katong una ta, basta malnarish, ikaw kag maniwang, tuya, giti, ang mamamot katong una ta may programa di, sa mga pilot, elementary schools. May journal nga, schedule ka mo, section 1, daha ka mo kaburguruet Lunes, tapos section 2, Martes, ikaw madara ka kahoy, ikaw madara ka saging. Ang haray ka rin ng sistema, hindi ka mo anay magbuol, hay, kung napaunahan nyo si Eljan, binili nyo doon mga 1/4 gawa sa kaldero para nga manudlan man. Look at you now, ha? Siguro ang imugid man niya nga physique ang mugid man na siya, yan, no? As in, daw, ano lang, lean ka lang gidya tulukon. Huwag ka kaagi nga nagtambok-tambok agad. Pag sa pagwa ko dun ta, sa China, ako nagtaratambok gawa ako. Oo, nakasawa ka sang food dito. Okay. So, gina-prioritize ka, Ged, sa burger wheat. Number 1, gid sa linya. Pauna. Ti, katuna, ay para uso, ta, ang haya-haya. Tuya, lipay, ikaw dara, ikaw ka plastic nga baso, kung na Eljan, kung nakamaistara namon, tapag grade 4, until grade 6, ang baso mo ran karo ka maubos, padugang ikaw timang katatlo, dangat kalima. Ikaw lang yan, ang inahambalan nga amo na. Yes,
Pagkauli ka rata, Ilipay ka. pagkaubos, yes. Oo. Pagkauli ka rata, pagkaubos, may bilhin rato sa may kaldero, ti hanggad ang kaldero, ang hinadahan, good for 40 to 50 students. May bilhin, kung nadaraan mo ang kaldero, may bilhin pa dyan, hugasan mo lang pabalik duman, dahan ta duman dasun si Mana. Tinadara ko marata sa balay. So, hindi lang ikaw makakaon, pati mga Tanan siblings kami. mo makakaon pa. Pero ang ilaya concern is ikaw. Napisan pa paano do nagturutambok ka man. Kumusta ang imo high school life? Ang high school ko ta, mga manami hay ang school nga ranta is comprehensive high school, tapos gin-convert sa Haniway Polytechnic College. Ang mga maestra kan naman katong una ta mga manami, ti ko mo nga pigado ikaw, mamangkot ra man isa ko, nabalon ikaw diyan. Sige la ma'am Tiyang ubra ko kara ma'am, nag-tarijin, nag-adto ako kara sa likod balay. Sa likod balay na mga rata, may kampo rato kasaging, laswa, tarong, may mga reject nga tarong. Bayo ay matiulod ta, mama nami, manti, siyempre organic. Nagkatiko lagaring, tiway dira pagbiligya, katag-iya, kung na alat to, kung na titagasang kasako nga ranta, sulod-sulod ko sa plastic. Kag darin sa balay, kag pamutson tag pulo, tag 15, pagkaaga ka darin sa eskwelahan tuwang-tuwangan. Kag ibaligya sa mga maestra, ay ko pag-recess naman hindi ka maka-recess, so ay matimo ti balon. Kung naka-income ka payagali, no? Negosyante rita. Negosyante ron ikaw. High school pa lang. Nga nakahambal ka nga daw marimalaso pang imo college. Anong natabo? Daw graduate ako kato sa Kwanta, sa may high school din. Si tatay, nga may ang tarmanana naman, tas at dubang manakabalay naman, may karbawran, nagalawig ka karbaw, maarado. Pagkatapos karan, daw ay natuguro matiparahan, nakalapa kalansang. Ti sa umata kung sa uma ikaw giistar, makalapak ikaw kalansang, kung mga tunukuran, hugasan mo lang, pagaon mo, ipadugalang, hindi ka karan maano, ipadugalang. Butang ibalunggay. Pagailak balunggay, kung ubos ka tarong. Ti, way makami kamaan ka to, walong daan kami bilog, sinanay, tag 100 pesos, malasuhol ng mga labada. Tingala kami kung tayo, naman doon, nagabanog kahig mo, kung waay siguro na gangrene lara sa init. Diabetic gali ta. That time, tapos doon nagsabsab dito ang banog kakahig na. Ti syempre wa iti kwarta, batangan nakabetaran darin sa RHU, resitahan ng ay naman na palantaw nga taas ilang sugar na. So, daw wala siya nag-ayo? Dugay siya nag-ayo? Daw amo to ang root cause, kabalatian ng hasta nga nagburuswang to ang kahigna, na ba nagdangat sa babaw, na mild stroke, na stroke, nagbatang. Tapos pag college ko daw buhay tang batang na mo. Sinanay din ang amo ganito tambal ko sa may sulat nga nagapanglabar si nanay, paabot na pagkahapon. Oh, we understand. Looking back. Pero sige lang, na-survive natin to, di ba? So, pag-abot siya sa hapon. Paabot na karata sa kung hapon. Tana, pag-aarado, kataramnanan. Di kami, ay makamit, may hindi ta mag-arado, takataramnanan. Ay makamit kamaan. Di may mga arado, kung imasan ng tatay. Kung gabi nga rata, halin pag-college ko nga to. Why din ako nagakwano, ay din ako tinira sa balay. Tuya ako sa may kantin ka panindo, tinira ako sa HE. Nagkapanglampaso para tawan ka allowance. Hindi ka makaturog kung di ako sa balay tahay. Kung gabi nga ran, nagasinggit ang si tatay. Siguro lain pamatsyag na kung taas ang sugar mo ta, lain pamatsyag mo daw. Ako tayo diabetic, ako 16 years, ga-insulin man ako. Nagabusag ang kahig mo, tapos lain pamatsyag mo. Gusto ko man mag-uli. Kung nagyala ko sa eskulahan, daga or barang pati tawa ay ko to barang pang limpyo. Mas ginadla ko sa eskulahan, isa ka lang bilog kang campus. Tuya ako karatan katinir. Hindi mo kaya nga makita, mapatian si tatay mo. So, saan bangi mo yung mga classmates masako sa pagkuha exam kahit isa syudad may eskwela, ikaw team mo? Paano? Nagbuol ako ta kamang kwan, kamang scholarship, kamang politiko. Kung kuna may eskwela ako, di ko na pag-eskwela mo, kung kudaan sa dilo ko, may eskwela mo, buol ako na gustong buol. Kung kubaw daan man-law ako, yun ko taran ay, gusto ko yun mag-law.
Natigayon? Wa ay ta to yalata ka na bualta ka scholarship kag daka mga teachers kung nag-sponsor kung nagya ka lang eskwela ako na parihong malaran matutum ka lang ti obra ko karata pagkabuhi nga pang napasok ako sa kantin mga kortina nga sa kada offices ako ga pamunpon panglaba kung kuno mang laba kita yadi pa ang mga rugasan sa kantin kada hapon may 20 pesos ako nga allowance pagkaaga HE nga rata ginabunutan ginapahining ginatinduan para kung may mga bisita ang in charge kato sa amin nga HE abi si Ma'am Victoria ng Cornelio perti ka namin ini maestra amo gito nabulig kinaken manta magtao sa ako allowance maskin anang clothing ta ka maestra kuno bulato bakal ka uniform mo am Ay kanami ida mo ang gabulig sa imo. So anong kurso mo? BSIE. Ay, ano na siya? Bachelor of Science in Industrial Education, major in Home Economics. Ay, wow. Homemaker. Oo. Okay. Paano ikaw nakalabot sa China? Ang first lady naman nga diyata, talad, si Ma'am Marian, Armada Parian, may classmate katong una sa may Guangzhou, sa Guangzhou, China, isa ka syudad sa China, southern part, marapit sa Hong Kong. Pagka-graduate ko katuta sa may college, kibot ako pasaka ato sa itin ramot amutan da ako isa ka sa thesis ko katuta ako ban paper yaka print sa office nga supposedly niya mapwede ginapakita ako man tanga deserving ka man ginakaluyan adto ana ito tinluy ito preparar bisita panghugas pinggan amo ka pagkatapos ta nag-graduate ako with flying colors sa college naghambal si Ma'am Mian nga Parian nga gusto mo mag-ato sa China, gaboom kat kuna ta ang mga foreign teachers nga matudlo sa mga Chinese ka English. Di kung kumaman pagtulo ko ka English, home economics, ako major. Di ko naman namin may mag-English. President ako ta ka student council during my college days. Editor-in-chief ako ka Heights, sa mga publication. Tapos kung kumaman ay kami ti kwarta, di ko na sige lang pangitaan ta. Pag-uli ko ta sa balay, ang balay naman, ang salig namin, kwanta mo ang, anong ganiran, lupa, nga gintunton, nga ranta ka binhaplakan, kalinoleum. Okay. Tapos, kanami ka atop na, hay kung gabi, hindi mo rin kinalang magwa para kakita ka mga twinkling stars, kag ugsad nga bulan, nati puro buslot. Direct makita mo gid. Pag mag-uran, antos, hulid mo mang kasirula, mga labador. Gatururo ta mo. Guloy ako katuta that time. Pagtapos kabuol-kaboy, nakapasar ako. Kung kunay mapanaw ako sa sagwa. Wala, hindi ka maadto. Kung na, di si nanay, siyempre traditional parent, traditional nga nanay, walo ka mo. Ang feeling, balata nga, hindi hindi mabulag kanimang bata, mas bigay sa warren ikaw, masarangan na ihan. Maskin ka kaon na kita kakaubos ka kamuti kung na nag-emote-emote direng tururo luha na. Maski magkaon kita ubos kamuti basta iririmaw kita binled katong unaan mo nakaon ta mo. Ay tuon. Binled nga sa kuno nga rataw. Oo. Kung kunay, hindi ta ka sarang magkaon ka ubos kamuti. Kag binled. Dugang slim mo. Okay. So in short, nakapa-China ka, Ged. Yes, Nakakalabot ka ito sa China. Pero duha, tatlo ka adlaw, dumapuli doon ikaw sa Pinas, in Sahaw. Yes, tati. Ano balata nga, first time mo magsakay sa aeroplano. First time mo pa Manila, ma-pick up ka visa. Tapos first time mo pa magwa sa kung nanay, kung mapa-China, ikaw nula ka dyan kita man. Paong bulig katutan ni Ma'am Mian, first lady naman nga Parian, asawa ka mayor naman nga Tilad, ginawa na pamrindaan, aritos na, bakal kakbayo, may winter to yas, China mo. Di sinanay, mas kitururo, luha na, manong panawra, ako na-approve, kaluyan man ta, na-approve ang visa. Di ginasikaso to tanan, nabag ni der, ti ako mano ay maginukay, ti siyempre alang-alago ay pakatuusuta ang laglag bala, nga ras na naiya mo. Okay. Ti anong taon nanay mo, idar alang. Ba, kung na mabay Hong Kong, ikaw kung nakara dyan, kung nakara ni Mamian, tapos sa later, sakay ikaw sa gugubas, ti kung sige ma, sunod li ikaw, kung di na naging garad to, tapos sunod li ikaw sa flow, kung naman almuran. So ikaw lang yung isa naglakad? Isa lang ako ta. First time? Yes. Paabot ko ta sa Hong Kong, ti siyempre, ato yung arad to tao, bot na balo, masunod ma ako, magsipak ako, kung matalang, ako $100 sa tabanlon ko mo. Oo.
pagsunod ko ti guyod ko mato ang kwan, ang bag nga to. May aragyan, gali nga may x-ray nga di tutut, kuna ka Chinese, swaga, tangi siya, kuna sa atan haramalanan ta, handsome, wait a moment, kuna, go back, ay, kung ko tapos na kung kabasi, balik ako, boy, ako sa Pilipinas, kuna, ni siya, tangi siya, kuna, woman, kay ni the bauma, kuna, karaka Chinese, urihi ko larap tayo madumduman, nga nakamaan ako ka Chinese, yung but na balenta, ang bag mo ibukado naman ha, sa tubang mo, payjan, ikaw lantawon mo kung ano silid na, gusto naman kita. Huni-huni. Yes, makita kami. Ay, abaw, ang isulod ni nanay, taang daw Carmen nga pula, na puto sa tela nga pula, sulod na sinsilyuhon kag bala. Kaya ako, panaming ta. Ang bala nga to, pagkamati active ta, pagkamati kuhan. So, madamo nga panaming ang ipadala sa imo ni nanay mo. Kung naka-immigration officer, tsagak bukay, kung hindi dya pwede. At kung sige imo lang kung na anong tanad dya, naputo sa plastic dumanta, ang lupa. Tapos kung ano yung lupa ang hinaputos, kung ano pagtawag ko nanay, mo ko cellphone ta mo, may lupa ang pinutos, may bugas, may kutsara, may tinidor. Kung hindi dya pwede, amo ka toti. Kung sige bilin ko lar bayo ko la darian ko nahuid ko na sige. Sa kaluoy ka mahal nga Dios ta nakalampas ginman ako. Pag instruction is sakay ikaw sa gugubas, paabot mo sa Hong Kong International Airport. Dili-diretso ang gugubas sa Guangzhou mo, hindi ka magpanaog ha. Hindi ko kumaan mag-Chinese ta mo. Galiti mo ta, ang bus, may mga depot o kung mga stations nga ginadiligan ay nagasaka panaog ka mga pasahero. Kadisi sa is magsaka panaog amuman kung ko ay wait, I'm gonna have to get my luggage. Kung ko karati ibida-bida gani ta mo. 16 times na ako saka panaog. Okay. Tas ang driver sa gagkakumod, siguro na. Hawfong nga. Ganti mo buot na balon, ay kamango. Kaya nga tao di ini hadya naghalin. Okay. But finally, nakalabot ka gidman sa iyong padulungan. Paabot ko sa Guangzhou, isa lagi ako last stop galitan natong panaugan ko. Oh my God! Last stop. After 16 times, sa ka panaog. So anong naabtan mo dito? Bawat hindi ko kamaan mag-inchik, hindi pa sanda kamaan mag-English kato ang mga inchik abi. Baw kisa da mangihi ako mangkot ko di ang CR ni kakamaan, bakulon mo di kakamaan. Tapos may ganig to yado to gahulat ang classmate nga to ni Ma'am Ann sa may para naugan nga to sa bus station. May nagsugat man gid sa imo. To yado ko pungko. Tika musta ang biyahe? Baw kun ko sir kun ko daw na opos gid kun ang tanan-tanan kung nga tinago kun ko kakalba kung ko abi ko diin ako dumadangat. Kinalbaan gid ako. Pila edad mo to? Right after pagbuol ka board da. Oo, mga 20s. Yes. Tito, pa na iya? Very young pa na iya? Very young pa na iya? Okay. Paabot to yan sa balay ta. Ako na ang paway-huway anay ikaw. Kung nung pwede ako karam ka cellphone mo, taguan ko sa nanay. Kung na itagwid dyan, nagyari ikaw safe and sound. Kung kuna ino diyang lupa, kung namaan na karan, isabuag mo ra sa perta, kung na para hindi ikaw pag mag-homesickness, kung na karan. Kung kunay kita mabalaytan kita as gali bugatan na white nat lupa pero ko simin. Kung wala ka na lupa isang buwag, bilhin mo na sa pulis. Okay. Tapos ko nata nanay, pinadaraan ti ka dya kakanon, kabagas ko na kutsara kag tinidor ko naman an mo nak. Ang inchik na ro ita na pagkaan kakanon, ita na pagtinidor kag kutsara, chopstick ra anda ko na gakaon magali ita kakanon inga tinidor kutsara man. Kagut-gut kay nanay mo. So ano feeling mo samtang nga nag-aisahanon ikaw dito sa China? Daw tuya kita ang binatang ko sa isip ko makapoy ang dalan nga usuyon ko kag ginausoy ko tapay mas makapoy nga imol ikaw kag ang mga naagyan ko naagyan naman previously
During that time nga mas makapoy pagid kung ay kati kwarta kag imol ikaw kag sa idalom gid ikaw nga bahin balata ka sa syudad. Maski ano mo ka kaara, maski ano ka may silid ang ulo mo basta wa ikat ka kwarta wa ay gid ikaw tatibili wa ikaw ti paryente mahambal ang paring mahuram ikaw ti isak salmon nga bagas nga imaw ko minanay hambalan ikaw ka parinti mo nga taga buko-buko pala ang hitam inyo tinyo tagaliog rin. Grabe. Grabe gid. Okay, so it was a choice yes, tahood. between kundi ang mas lesser evil. Puli ka sa Pilipinas, balikan mo ang pangabuhi nga tama ka budlay nga wala sang kwarta or stay ka to. Maka-income ka to pero tama naman ka lonely para sa imo. Grabe man tutang inagyan kun ko kumaan masakit ulo kung ran isala ko ga bakal ka bulong mag-aga nga ran adto sa eskwelahan magtudlo. Gabi isa ka ruman kung eskwela ako masiral madoctorate ako matuon ako kay inchik para hindi ako matami-tami kay inchik. Tapos kung kinahanglan pagbalik ko to ang maipabugal ako sa mga nagsarig nga to kuna mapakay adu ang balay naman mamubla karatangan do. Hindi kami pagtami-tamihan kay iban. So gintry tapos tuya ako ay pati tatlo ka tuig pag lapak sa 4-5 sige eskwela ko 3 time ako tuyata nga awardee ka most outstanding foreign teacher. Ay wow. Sa Bilog nga so China. kapag further studies kapag dito sa China. How long ang stay mo dito? 21 years. Ay wow. So when did you go back? Naghalin ako in 2001 or 2 and then nagbalik lang ako kung wala iti pandemic tuya mga ako sa China but siguro there's a plan for everything. Hay muratan ginapatihan ko nga you should not go against with the flow. Kung ano ang pagbuot ka Ginoo sige lang kung ano ang nakakaabot sige lang. Tuyata ang ginapangayo ko lang kung ko ba Diyos ko kung ko san upa dyan gusto ko man ta maguntat sa ubra kinakapoy ka permi gusto ko man makapamista makadinagyang makabayli-bayli sa pista pindi ka uli dahil syempre tuya ikaw kung sano ang winter holiday o kung summer holiday amula ikaw kara ka uli di kung ko sige lang kung ko ang sige lang ubra for 21 years ta. Wow. Kung di ako kung ikot dara nga dako nga kwarta kang makapayad ko bali hindi ko mag-uli. So ano mga improvements nga imong gidala sa inyong panimalay nga sad to say wala na naabtan sang imo nga amay. That time pagkamaan nga to ni tatay nga kung di to kambal ta nagabatang lang. Pag-release ka board exam kung nakamamay sa kung nakapasari ka kung kung ko ba may mayad mo ko pag uli ko kung nagabatang ka to ang malaam kung ko pasar ako sa board hindi na stroke hindi na kambal tapos parmanog di man mga daw grabe tayo nakapasar ako sa board kung kulat tatalang baka braga na ko baklan to kubulong siguro amura ta mas kinano ka mayad ka nalabot ko talad ang amularan ang do kasakit kabuot kabalat nga daw frustration. Daan kung may kwarta kami katong una maskin gininjekan malaki insulin siguro nag-ayad pa. Na-prolong ang life. By that time pambal ko kada nga tay nakapasara ako ka board exam. Makaobra ako baklan ko kabulong nagiham after few months to kung nagpanaw ako. Away pa after few months aga matamat naka-degrade ang anang health hasta nga napatay. But you were able to bring a lot of improvements sa inyong pagpangabuhi, sa inyong mga mother, sa inyong mga sa mga family members mo. Yes, okay. After China, sa diin ikaw kag anong imo nga nangin focus? Pandemic to ay pa kami kamaan. Actually may news the pandemic that time sa may padaraan kami kasulat party nga tanan nga mga foreign counterparts pauliin sa sa country of origin. Hay gindara ko man to tangkuan mo ang duha ko kabugto gindara ko to sa nanay para magbakasyon. Wow, nakabakasyon. Okay. Pagtapos napadara sa naka-letter nga uli ila anay hay daw hindi man namin situation
Tapos naguli ako gihata 2020 before ka pandemic kini nag Dito nag-originate sa China di ba? Tapos kung kumabalik ako January nga to, by that time 3 times ako nagtry. Amo gito ang gin-lockdown ang land, air, kag sea travel. So hanggang ang gasto kung kuti sige laanay. Okay. Tapos naman maman ko na tiyagali ikaw kuna nagdaog si Manong mo Paul, kuna kara sa pagka-mayor, kuna ang kuan ma ko tamo Philippine Consulate Attaché man ako tuya naga-translate ako Chinese to English tuya sa Philippine Consulate sa Guangzhou. Tapos kuna do may edge gid ikaw sa culture and the arts, kuna diyan ikaw anay sa tourism office. So as of the present, dira ikaw Yes, sa Haniway ini. Yes, I see. Ako ang tourism officer. Anong imong greatest learning dito sa China? Ang pinaka natun-an ko gita is actually there is no such big difference sa kultura ka mga Pilipino kag Chinese. We are all sharing the tenets of cultural importance, ang pagtao ka respeto sa mga kamalaman, ang tao ka importansya sa relasyon sa kada isa kag isa. Kag I've learned a lot nga kung mag-uli man ako sa Pilipinas, gusto ko i-apply ang among karanta nga kag tuya ganing ta ang landscape abi tuya, especially sa workplace. Why ta na ti bantayanay, why ti gubanay lang. Yes ta. Kung ubra why ti kung amuran ang assigned duties and function mo, then you can have to do to the best of you can, and then why man tutat si under the table o kung just like that. So umugrata na tunan ko nga every time kung ano man in the future ang obrahan ko, I was gonna have to put my best foot forward in which I have to do my best beyond my capacities and skill. So with all those experiences nga imo nga nakuha especially dito sa China sa imong pagstay dito for 21 years, what are your hopes and dreams for yourself now, sa family mo, kag sa hometown mo? My life is still aiming for learning. I wanted to learn a lot, and I'm very thankful sa tilad nga workplace ko. I'm very thankful sa local government unit Kahaniway, sa halin sa mayor, vice mayor, SB members, and sa entire workforce ka local government. They are all full support, and gusto ko pa i-improve ang self ko kung ano ang masarangan ko nga I don't like to compete to anyone. Hindi ko tanga gusto i-compare ang self ko towards anyone or somebody. I have to compete for myself and to myself. Nga today I'm doing good, tomorrow I have to do better, and the day after tomorrow I have to do the best. Kag gusto ko ta i-apply ang for 21 years kung naman anto sa may China, the way those people, Chinese people, give importance to culture, the way they give importance to work, the way they give importance to family and friends. Gusto ko ta nga ma-apply man ta kag matawan ka value. Especially I love my work, palangga ako gid ang work ko tulad as a tourism officer. I wanted to establish a certain platform in which i-push ang turismo kabanwa nga tanan-tanan, both intangible kag tangible cultural properties kabanwa. It is actually ang tourism is the only agency of the government which is not absorbing finances. It's the other way around. It's enticing a lot of guests and visitors, so on and so forth, inviting guests, inviting foreign investors and the like. Tapos gusto ko gid ang implement sa tourism office nila. Kag to my family, siguro I did my best to all kananay, nga super nanay. Nay, hello, giya ako kay Tita Regine. We have still a lot of things to do. Raka pamintras nga kabuhi. Amurata ang motto ko sa life nga mintras nga hulag ako, mintras sarangan ko.
I have to devote myself. Hindi dun para kanakin because I had proven kung ano masarangan ko kag ang capacity ko. I had to prove myself sa ibang nga tao kag sa workforce kag never ending thanks kay nanay, si Nanay Nena, si Bag Barato kag sa mga bugto ko. We are all settled for good. Sa workforce ko data sa Banwa. I have a lot of dreams as a tourism officer. And hopefully, through my superiors, rin kay Mayor, Vice Mayor, and to all the ISBE members, and to the entire workforce of the local government unit of the municipality of Haniway, as the mentors, I could learn a lot. I could learn from those best people around me. All right. Please give us your inspiring message sa among tanan in Chinese. Medyo laba-laba lang gamay. And then interpret it to us. Go ahead. 大家好，我是约翰。我现在在Tita Regine。我喜欢大家想一下那个爱，不要打架，还有呢。我们加油，不管什么样，我们是加油，给每个人听还有爱。Okay. Meaning, in Kinaraya? Sa Kinaraya, Tita Reg, hello everyone. Ako gali si John. John sa Chinese is Yuhan. Yeah, ako kay Tita Regine Tulad. My only wish ang ginahandom kapagid is that nga tanan-tanan kita we just have to strive duway ti malain maghandom palanggaon tang isa kag isa whatever the differences are we should always put our best forward nga at the end of the day we gonna have to maka inspire kita kay iban nga tao kag mahambata sa self ta pagka balik ta sa baratangan ta pagturog ta pagkagabi nga we did spent today a very fruitful and a very good one for everybody, everyone's good. All right. Beautiful journey, beautiful story, beautiful inputs. Congratulations and thank you so much, Gid, sa imong nga pag-share diri sa imong istorya diri sa Kahapon Lamang program. I'm sure a lot of people were inspired sa imong gin-share diri sa amon. So we wish you luck sa imo pa nga mga dreams and mga future plans for yourself, family mo, kag sa hometown mo. Mga kabombo, ang aton nga winner, si Sir L. John sang Haniway. I am about to announce ang aton nga winner for this week and bantayan nyo gid na. Sir L. John, anything else to say? Wala naman. Okay na. Yes, Tita. Thank you, Tita Reg. Thank you, Gid. Good luck sa imo. Sige, let's take a very short break sa aton nga pagbanumbalik ang aton nga winner for this week. Sa gihapon ini si Tita Regine. Padayon nga gina-eksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani agod indi kita tuman nga maapektuhan kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Indi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung indi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anay ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun kaisa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Mo dira may mga ara man nga istorya, kaangay man sa gin-share diri sa aton ni Sir L. John, kamuman may mga ginausoy man nga bana sa inyong pagpangabuhi.
we are open to receive your stories. Paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write your story and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Thank you so much at ano naton nga mga letter senders sa mga future letter senders naton, especially mga wala pa nakashare, mga first timer man kamo. There is a KLP. Looking forward to receiving your stories. Salamat sa tanan nga mga letter senders for this week. Isa sa inyong aton nga mangin winner kay ina wala sang liwan makadaog sa 1,000 pesos nga cash and to be interviewed next Saturday diri sa kahapon lamang program diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ikaw ina, congratulations sa imo, Nonoy Sang Maasin. Again, our winner for this week, si Nonoy Sang Maasin. And with that, mga kabombo, nagapasalamat gid ako sa inyo tanan for sharing your time with me, especially your stories. Magasunod na, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Balikay kita on Monday. Salamat gid sa inyo tanan. Sa gihapon, ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.